Kamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat ay magsipaganda. Amen. Pumasok na po ang lahat ng nasa labas. At bago po ang lahat, mga minamahal, amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, at ating din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating dearly beloved Pastor, Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children at sa kanila pong mga pamilya. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa mga beloved elders po nakapiling po natin, praise the Lord, beloved choir, beloved instrumentalist, maging sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen, katuwang po ating beloved sister Ate Vines Nier, praise the Lord. At mga minamahal, hallelujah, tayo lubos labis pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, maging sa ating po mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, at kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po'y pinangunahan ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ating beloved Mama Dear, at kabalikat po ang mga beloved children. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Sa aklat po ng mga awit, kabanata po, mga minamahal, ay 133, talata po ay 1. Ito po ang pagkakasabi, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Aklat muli ng mga awit, kabanata 92, talata po ay 1 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen? Isang magandang bagay po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Na tayo po ay laging magpapasalamat sa pamagitan ng ating pagpupuri, atin pong maipaabot ang ating taus-pusong pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagandahang loob na ipinagkaloob sa atin. Amen? At ito po ang una nating isasagawa, ang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ating purihin, ating dakilang Diyos ng buong lakas, ng buong puso at buong kaluluwa. Tayo po malakpak sa ating dakilang Diyos. Tayo po ay umindak, sumayaw ng makalangit na sayaw, mga minamahal, amen, sumabay sa pag-aawitan ng mapapuring awitin, mga minamahal, amen. At bago po tayo umawit sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po muna ay tumayo. Hinihiling po ang lahat na tumayo, itaas ating dalawang kamay, at sama-sama po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, upang tayo po ipatnubayan, samahan, gabayan ng ating pinakamamahal Jesus sa ating pagpupuri. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos labis po kami umalapeng nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Bangalista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain mo po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutoo, na iahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo mula sa mga kupunan ng mga pinagpalang mga awit, mula sa mga children's choir, adults choir, singles and youth choir, and beloved Jesus Finest Generation choir, at sa aming pagbibigyan ng aming kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po, o mahal na Panginoon Jesus,
ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito at sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po umalapay sa kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling umalapay sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami umalapay, Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y magpuri. G po. G po. G. Praise the Lord. Tayo po may umawit ng isang malumanay na awitin para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory, hallelujah, and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Yung luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Jesus,
satisfied as long as I walk. Let me walk close to Thee. Oh, just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to Thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snare, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, my dear Lord, none but Thee. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo'ng tunay. Puso'y may kapayapaan pag Ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dalangin ko sa Iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilag. Kung ang buhay mo ay puno ng problema, at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ng puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang suga, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka.
Takot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Walang kasing saya itong aking nadarama mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwina, Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko ito dati-dati. Walang sigla, Sa bawat sandali, ang puso ko ay may tinig. Panginoon, ngayon kapiling kita. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Mayroon pa bang makahihigit na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako at tanging ikaw lang ang Diyos. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig at may kanya pararanas sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako na hindi kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin ang para sa'yo. oh, Magtiwala, ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon ang kagulo ay laganap na sa ating paligid. Ang ambay dumadali sa puso, dito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Nanampalataya sa isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ang buong puso't kaluluwa.
takot sa puso'y ganyanan, papawid sa'yo. And the angel of the Lord came down to earth one day, and he sat there in my room. As I began to pray, a smile formed on my lips, as a tear glowed in my eyes. When I asked him what was wrong, the angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they're singing to the Master right along for all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, with an angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you will see me in that choir, around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in the deep by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and the singing to the Master ran along with all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music, there's an angel told me so. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilahin, wala sa'yo maihahambing, awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, pagkat sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilahin, wala sa'yo ay maihahambing, awit ko'y iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ka, ang puso ko'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, oh come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, just the shade of His hand. Come, let us worship and bow down, hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the
people of his pasture in the shade of his hand, just a shade of his hand. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall not hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I wake my prayer, and to thee will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I wake my prayer, and to thee will look up. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be older like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Amigos, inasam mo kami mamasdan. Pag-isip ko sana, ikaw Diyos ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo Diyos, kasabanalan ko. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you. Where there's no sorrows, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there. You'll be with the one who died for me. Oh, praise the Lord! Oh, praise the Lord! For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I'm free from the burning hell. Thank you so much, Lord Jesus. And what a big day. Oh, I'll be there. We'll be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus
me, and He has saved me. Now I'm free from the burning hell. Thank you so much, oh Jesus. One of these days, oh, I'll be there. You be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal life. My God is real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, I can feel Him deep in my heart. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's restored. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of His today, I just have to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than God or He can tell. And with the dawn of His today, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of His today, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. And I keep falling in love with Him over and over again. I keep falling in love with Him over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more, that I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could feel. And I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again. And I keep falling in love with Jesus over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over again.
But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has saved, I take you free. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Saan mang dako, at sa'yo walang mahitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat na kilala ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan na iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tugtugan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumaawit sa'yo. Karapat-dapat kang ang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat na kilala ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa siyong inaasam, higit pa siyong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa aking Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yong hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya totoo. Sobra-sobrang pagpapala,
ay tanggapin na. Ibibigay ng Diyos mga pangako niya totoo. Sobrang pagpapalay, tanggapin na. Kung aking mamatdan ang kalawakan, hindi ko maunawan ang iyong dahilan kung bakit ako'y hinilimot tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man at kagipitan, ako ay mailalapitan. Ikaw ay susan, aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking mamatdan ang kalawakan, hindi ko maunawan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinilibot inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. There within place, stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now say, am I? I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. All my heart I give to Him, ever to Him I cling, and His blessed, ever His praise to sing. Oh, love so mighty and so true, merits my soul this song. To Him belong. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, love lifted me. I want to tell that love lifted me. Oh, love lifted me. When
Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of His own word, good went to a dead, singing angels long ago. They proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout from the mountain, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come forward and shout it from the mountain top, hallelujah. Proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Nagumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahahi sa puso kong anong humbay. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinalalas na ibong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Meron akong kahibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kay dami ba ng kamalihan, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginantin sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinabusa sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong higit malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at
siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Huli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahing na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad you reached out before me, I'm glad he looked down and he chose me. I chose it to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him on my mind, I give to him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah! Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be that service one more time. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Yes, yes. What a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Hallelujah! God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Oh, let us love and praise the Lord. Hallelujah! And praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us love and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us shout hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, rejoice. Oh, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice, everybody. Rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Say amen. Say amen, everybody. Amen, you children of the Lord. Hallelujah. Amen. Amen, you children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. Hallelujah. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's all right. Amen. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's all right. I feel the Spirit clapping, and that's all right.
and that's alright, alright. I feel the spirit dancing, that's alright. I feel the spirit dancing, and that's alright. And the ladies dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit jumping, hallelujah, hallelujah. And that's alright. Feel the spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah. Spirit shouting, and that's alright. I feel the spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. This is the day, yes, this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen, hallelujah. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah! Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! May mahilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Nataluwag ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Kung may mahilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Nataluwag ibon kahit binabagyo, meron silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang bumalik. Ay babalik kasama ng mga anghel. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus, amen. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus, hallelujah. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, then before the name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah. Holy Ghost down in my soul. Yeah, well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says.
the Holy Ghost in fire, God is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire, God is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. All over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. All over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, hallelujah. It's all over me, and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 bless the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. With all my soul. And all that is within me, bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, amen. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamanapang Jesus po lamang. Amen. Dito po natatapos ating mga pag-aawitan ng mga joyful songs. Tayo na may dadako sa mga solemn songs. Amen. At tayo po'y pangunahan mga minamahal ng ating beloved song leader, beloved brother John Aquino. At habang naghahanda po ating beloved kapatid, tayo po muli mga minamahal ay magkaisa. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya. Tayo po'y manalangin, mga minamahal, upang tayo po'y samahan ng ating pinakamamalapang Diyos sa ating pagpupuri. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Bangilis sa Pastor Weldis Adanmera, lubos-labis po kami napupuri pasalamat muli sa oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoong Jesus. Hugasan mo po kami, hallelujah, ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa aming minamahal, ginagawa Pastor Waldis, dahil patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. At sa aming pag-aawitan ng mga makalangit na awitin, o mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan. Kahabagan mo po kami, o mahal na Panginoong Jesus. Ibuhos mo po ang iyong matamis at banal na presensya. Hallelujah. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Narito po ating beloved brother John Aquino upang tayo ipangunahan sa mga solemn song. Praise the Lord. First God tayo magpatuloy sa ating pagpupuri. God bless sa ating mga kapatid, Beloved Alvin Reyes.
sa mga masayang awitin. Praise God. Tayo magpatuloy sa ating magpupuring. Praise God. Ang hinalang ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalang ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang kusang nilisan. Diyos inanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan ang kaligtasan. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng dumong yaman, mga panalangin mo walang laman. Ang nais niya buong buhay mo'y lubusang hilaan. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Ang langit ay kanyang kusang nilisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan dumong yaman, mga panalangin mong walang laman. Ang nais niya buong buhay mo'y lubusang hilaan. Huwag hinalay ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalay
ating Diyos ay buhay. Ang langit ay kanyang kusang linisan. Sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo, upang makamtan mo ang kaligtasan. Huwag hinaan ng ating Diyos ay buhay. Huwag hinalang ng ating Diyos ay buhay. alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maaklang kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ang kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Alam ko
ngayon malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maagulan ang awan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka sa aking mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, Kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y dumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagmamali. Nariyan ka, kahit na anong mangyari.
ang laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kahit ako'y nanlolobo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlolobo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo'y tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't Ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. Ikaw, Jesus. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lang sariwa sa araw-araw. Di ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Yes, Lord, hallelujah. Hindi ako masasawa, purihin ka. Yes, Lord, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Yes, Lord, hallelujah. Hindi ako sasawang awitan ka. Yes, Lord, hallelujah. Buong puso't
lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ang ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin, yes Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Yes Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Yes Lord, hallelujah, hallelujah. Aking aawitin, yes Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Hallelujah, purihin ka, hallelujah. Hindi ako magsasawang purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. So hallelujah. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig laging sariwa sa araw-araw. Yes, Lord, hallelujah. Hindi ako magsasawang purihin ka. Purihin ka, hallelujah, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Yes, Lord, hallelujah. Laging aawitin, purihin ka, hallelujah. Pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Yes, Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah, hallelujah. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Haling awitin, yes Lord, hallelujah, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, hallelujah, hallelujah. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin, yes Lord, ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, yes Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Di ako magsasawang
sawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Mabuting bagay, magpasalamat, yes Lord, sa Diyos. At magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahayag, yes Lord, ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng lautaan, kunyapin, Lord, hallelujah. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadalag ako sa iyong mga gawas, Lord, hallelujah. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di madaroon. Dakila iyong mga gawas, dakilaan iyong mga gawa, dakilaan iyong mga gawas, Panginoon. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos, yes Lord, at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag, yes Lord, hallelujah, ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng lautaan, kunyapin, yes Lord, hallelujah. Sa makulay na awit ng aking buhay, nagdadalag ako sa iyong mga gawas, Lord, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di madaroon. Dakilaan iyong mga gawa, dakilaan, yes Lord, hallelujah, iyong mga gawa, yes Lord, hallelujah. Dakilaan iyong mga gawa, O Panginoon, yes Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di madaroon. Dakilaan iyong mga gawa, hallelujah, puri ka, hallelujah. Dakilaan iyong mga gawa,
Katapatan mo'y malawak na sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay halay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Yes, Lord, hallelujah. Katapatan mo'y malawak na sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Hiya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay puri mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin mo, hinuludod. Tapat ka sa buhay ko, sa harapan. Sadyang kay puri mo, yes, Lord, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Yes, Lord, mga dalangin ko, tinutugon. Yes, Lord, dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Yes, Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang maituwis, Lord, ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas kung magsigla. Yes, Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Yes, Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, hindi ka nagbabago. Katapatan mo, malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay alay sa'yo. Salamat sa'yo, aming Ama. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa iyong mga nilikha. Yes, Lord, hallelujah. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Yes, Lord, hallelujah.
salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong paglilikas, Lord. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo, yes Lord, hallelujah. Walang hanggan pasasalamat, hallelujah, ang sa'yo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Yes Lord, hallelujah. Walang hanggan pasasalamat, yes Lord, ang sa'yo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, Diyos, yes Lord, hallelujah. Salamat sa bawat pagsubok, hallelujah. Salamat, yes Lord, sa tibay na ito. Salamat sa landas ng magbabago. Salamat, salamat sa iyo, yes Lord, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa iyo'y aking sasambitin, yes Lord, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Yes Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat, purihin ka, hallelujah. Sa iyo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Yes Lord, hallelujah, purihin ka, hallelujah. Walang hanggan pasasalamat, hallelujah, purihin ka, yes Lord. Sa iyo aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo walang hanggan. Pasasalamat sa iyo walang hanggan. Pasasalamat sa iyo walang hanggan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kalikasan ng buhay.
buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, hindi mo ang katulad ko. Ano ang may kaganti ko? Glory to God, hallelujah! Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka na yung sala ko, ano ang may kaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kabiyo, kunin na at kami ka nang makikita, at tayo magsama-sama. Ibig lugat ka, kahit ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Napatay ka na yung sala ko, ano ang may kaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kalikasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kakatila mo, hindi mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Amen. Hallelujah, hallelujah. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka na yung sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw at napakalapit na at gabi yung pupunin ka, at amin ka nang makikita, at tayo magsama-sama. Nagod ka, hallelujah! Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka na yung sala ko, ano ang may gaganti ko? Ay sarap bumawi, hawining mga lahi, puso mo humiinak sa tuwa, sa galak ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong ginawin, may murgata na kumipatikin sa langit, sa tuwa, sa galak ligaya. Mga awining makalangit, may murgata, hallelujah! Ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang pumasan. Ano bang ang piling makasalimutan? Buhay namin doon ay nagkurusan. Galak masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo hiniindak sa tuwa, sa galak ligaya. Mga wiring makalangit, Tugat hallelujah, ibang ligayang siyo na hindi kayang umasan. Ano ang wiring makasalimutan, ay namin doon ay nagkurusan. Ngunit ngayon sila na masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako yung marinig. Lahat ng magsamo ko sa'yo is ito'y nakarating. Oh Cristo, ikaw ay purihin. Gawin ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko. Ika'y naghaluyot, pag-ibig ko aking naramdaman. Hallelujah, hallelujah. Sa'yo rin ito ay una, at tunay na tunay. Ako'y iyong hanap na lang sunod. Hinahanibin, hinanangawin ko para sa'yo. Oh Cristo,
makita kagandahan ng buhay ko. Dito sa ibabaw ng mundong napakagulo, ako'y patuloy men hallelujah na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangambay men hallelujah purita hallelujah. Mabiguan man lahat ng aming pangarap, mahal ko sa buhay sa akin ay mawalay, ako'y patuloy men na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangambag. Lord God, hallelujah, purita, hallelujah. Sa akin ko, aking alam darating ang isang araw. Amen, hallelujah, purita. Pangarap ko'y matutupad, walang sino mang halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Yes, Lord, hallelujah. Walang hanggan kasiyahan, amen, doon sa halangita at di sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panarigo at pagkawanan ng dahil kay Jesus Cristo, ako'y patuloy na hallelujah na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Amen, tuloy ka hallelujah. Sa puto aking halang darating ang isang araw, pangarap ko matutupad, walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay may kulto at halipurita ni Jesus sa atin. Walang hanggan siyahan doon sa langitan, isang pangarap lamang. We got to go, we find His name. Have to go, we find His name. Have to go, we find the name of the Lord. We got to go, we find His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory, hallelujah. I preach, give me victory, glory, glory, hallelujah. Hands on and upon me, oh victory, victory, hallelujah. I preach, give me victory, glory, glory, hallelujah. Hands on and upon me, oh victory, victory, hallelujah. I preach, give me victory, glory, hallelujah. Hands on and upon me, I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him.
He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, that is life of all. Serving, following. Living out with life as a life of all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walk in His safest way, happening for us. Living for His my King. Oh, living for Jesus, that is life of all. Serving, following Him. Living out life as a life of all. I know since Jesus came here, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happening once. Living for this my King. Wide awake, wait for the victory. Wide awake, wait till the end. Hallelujah! And you will still rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in, let the sun bring up, let the joy begin, pour it out, pour it out. You're the sure to win. Ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And the blue people rejoicing as the trouble on life way. Let the time move on, let the faith move in, let the sun bring up, let the joy begin, pour it out to God. You're the sure to win. Ride the faith way today. From the rising up sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heavens, and He is like to the Lord our God, who dwelleth on high. Rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. Amen. Hallelujah. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Amen. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See amen, see amen, see amen, the children of the Lord. Amen. Hallelujah. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. They tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, praise the Lord, and tell me of the Lord. See amen, see amen, see amen. They tell me of the Lord. See amen, see amen, see amen. They tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. The children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. The children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. First up, it's all over me. Oh, bumping upset, bumping upset, bumping. It's all over me. Oh, bumping upset, Jesus, bumping upset. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, bumping upset, bumping upset, bumping upset. It's all over me, bumping upset. Jesus, said, hallelujah, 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 praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is sweet and bless His holy. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is free. Let me bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinapasilat. Sabi ng praise the Lord! Praise God, dito natapos mo minamahal ng ating pag-awit ang mga masayang awitin at mga malumanay na awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. Tayo mapatuloy sa nimbal gawain at tabi dadako na sa ating papahayag ng mga buhay na bato. At ito po may pagkakataon sa ating beloved elder sa kanilang panguna, ating beloved brother Elder Jobs Ferry. Praise God. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Jesus, sa ating pong maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa ating natapos na pagpupuri sa Kanya sa unang bahagi sa pamamagitan ng mga awitin na mga joyful at mga solemn na awitin. Tunay nga po mga minamahal, sabi nga ng Biblia, we come to the Lord with praising. Ibig sabihin mga minamahal, bago tayo lumapit sa mga Panginoon, sinisimulan natin yung mga pagpupuri. And because of that, mga minamahal, ang ating pong mga panalangin, ang ating pong mga sa pandalangin, siyempre ng ating ginagalap, may Marbaglista, Waldestrada, Almeda, yan po mga minamahal ay pinapakinggan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bang po lahat sa kapahintulutan ng ating beloved preacher. Ako po bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa barangay ng ating mahal na Panginoon. Welcome sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming. Kayo po ay aming pungunang welcome. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yung pinanganak po na ating pong ginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Saan man po kayo na naroroon sa oras na ito, mga minamahal, ay kung abot sa inyo ang signal ng ating pong banal na gawain ng pagpupuri ngayon, maki-join po kayo mga minamahal, huwag kayong umalis, huwag niyong iwanan ng banal na gawain sapagat after this mga minamahal, sabi nga mula pa kanina, pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, pinagpapala na tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ang ating mga panalangin, ang ating mga dinidesire ng ating po mga puso, mga minamahal. Sabi nga, before we mention it, we tell our God, bago natin sabihin sa ating mahal na Panginoon, alam na ng ating Diyos na buhay. Amen? All you have to do is worship Him. All you have to do is praise Him. At makikita niyo mga minamahal, ang pagpapala dumarating sa atin. Palapangan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist,
Valdestrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, magandang hapon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, magandang hapon din po. Pinangangasiwaan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Bubuinir sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, ating beloved brethren. Palakpakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Tayo po dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito, ang paghahayag ng mga buhay na patuto. Ito'y patutuo ni Jesus. Amen? These are testimonies of Jesus. Lodge doon sa bawat isa sa atin, mga minamahal, inilagak sa bawat isa sa atin, mga minamahal, upang ating ihayag sa ating in front of congregation how true is our God. Kung paano katotoo ang ating Diyos na buhay. Kaya po mapapakinggan po ninyo mga minamahal kung paano gumaling ang may karamdaman, paano nalutas ang kanilang problema na bagong kanilang dating masamang buhay. Amen? Sapagkat lahat yan ang gumagawa, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang bantayan yung mainam, mga minamahal, ay siyempre yung paano ba nila ginawa ito? Anong ginawa nila? Mahirap ba? O simple lang. Amen? Sapagkat makikita niyo mga minamahal, yung pagpapalakpak natin kanina, yan po mga minamahal ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Amen? Yung ating pong ginawang pagsayaw na may kabanalan, yan po mga minamahal ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Tapos yan po kapag ginawa natin yan mga minamahal, turo ng kanya man of God, ang ating beloved evangelist mga minamahal, kapag ginawa natin siguradong tayo po'y lubos na tatanggap ng biyaya galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Akin na pong pinaganda, mga pinagpalang mga kapatid, upang sila'y maghayag ng kanilang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kaya nila nga ating pinaganda, ating beloved brother Mario Fernandez, ganoon po sa ating pong beloved sister Adela Dumantay, ating beloved brother June Sabangan, pinaganda rin po natin ang ating beloved sister Christine Bigaong, at ang ating pong beloved brother Gary Fernandez, at kung siya ang pinakahuli, kung depende mamaya minamahal, ang ating pong beloved sister Miriam Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hiniling po lahat ay magsipaganda upang kanilang maihayag ang mga patutuo ng ating mahal na Panginoon sa kanilang buhay at tunay nga po mga maluwalhati ng bawat isang ating mahal na Panginoon. Huwag po kayong masyadong ma-stress sa init ng panahon sapagkat last 2 days ago, 53 ang Pangasinan. Amen? Amen. Ganon kainit mga minamahal. Kaya yung mga bata, huwag ninyong sa direct sa sun. Tapos tayo naman nandito, pag medyo nauuhaw tayo, kumuha tayo ng tubig nandiyan sa likod. Sapagkat napakahalaga ng tayo na nahahydrate parati. Sapagkat yung pagpawis, yan, mga minamahal, diyan nakukuha yung dehydration at tumataas yung ating mga temperature, body temperatures. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, just relax, enjoy ang mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Another reminder po mga minamahal, yung ating po mga face mask, parating pinagbibili ng ating beloved ordained preacher, face mask, please lang, kayo po yung parati dapat mayroong face mask. Mayroon pong face mask sa likod. Amen. Magdala kayo parati, oh. Kami po, mga minamahal, nagdadala po kami. Lalo kapag ganyan, dikit-dikit kayo, mga minamahal, huwag ninyong isipin na talaga, anong purpose niyan? Dahil pag umikot yung camera, mga minamahal, at nakita nila ng mga viewers natin ay wala tayong face mask, pwede yang gawin nilang charge sa atin at maging dahilan para tumigil po yung ating pong banal na gawain. Malulungkot tayo lahat. Amen? Amen? Kaya for us to be safe, mga minamahal, parating sinasabi ating pong ating beloved ordained preacher, magdala ng face mask, yung ating face shield kapag lumabas, at syempre, ang ating mga lalagyan, container ng alcohol. Amen? Mag-alcohol po tayo, pag may hinawakan, mag-alcohol, mag-spray. Amen? Yung ating pong mga yung microphone natin, parating nating isprayan yan upang nasa ganun mga minamahal, maging practice na ng mga anak ng Diyos. Parang po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo mga minamahal, ating mahal na pastor, sabi nga ng ating beloved preacher, even wala pang pandemic, ipinapractice na yan. Amen? Amen? So mula noon dapat alam na natin yan, even before. But sige, sa mga lahat ng bagay ay nakalakip-lakip sa kabubuti ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
kung sa mga walang face mask, meron po tayong available face mask sa likod. Okay? So, puntahan niyo po ang ating pong beloved Sister Vines, sa ating beloved Sister Information, available po yan. For free, Sister Vines, for free, libre po yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganyan po kayo kamahal ng ating mahal na Panginoon, sa ating po mga minamahal na magagawa, ating beloved preacher, para na sa ganun tayo, yung safety natin napakahalaga. Paglabas natin sa ating right of way na yan, bawat kaharap mo, isipin mo na mayroong COVID-19. Amen? Dahil hindi na natin alam ngayon kung sino carrier. Amen? Pero sabi nga, as long as tayo po nagpapakainit, hindi lalapit sa iyo ang COVID-19 na yan. Pag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Kung sakaling taplisan tayo ng COVID-19 na yan, meron pa rin tayong Diyos na nakayang magpagaling. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Dito na po ang ating pong beloved brother Mario Fernandez. Atin na po nga ibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid at sundan po siya ng ating pong beloved nanay Adela Dumantay. Praise the Lord. Amen. At ating pong beloved adults choir, please prepare. Amen. Have the alcohol para bawat nagano. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dabling paggalang sa ating beloved Pastor Luigi Sarda Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong beloved na mga gagawa, sa ating mga beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, at sa kanilang beloved daughter. Sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid, magandang tanghali na po sa ating pong lahat ang minamahal. Ang minamahal, muli unang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal, sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat na ako'y nakakilala sa ministeryo ito minamahal. Mga minamahal, kaninang umaga po, minamahal, bago ko makarating dito sa ating balgawain. Diyan minamahal na muli na naman na hinaharang lahat ng papasok ng entry ng San Carlos po, minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal Panginoon, dahil po yung ibang way, minamahal, na hindi pa na-checkpoint mo muna, doon po ako dumaan, minamahal. Kaya kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y napaagang naparating sa ating banal na gawain, minamahal. Mga minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, ngayon pong aking mahal na asawa, ang una na sa minamahal, na siya po ang nagdala dito sa akin sa katotohanan. Na noon po, minamahal, nung siya dumadalo noon, minamahal, akin po siyang pinapagalitan, minamahal, dahil po hindi ko alam ang ministeryo ito, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanyang pong panalangin po, minamahal, na gusto niya akong makasama, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na ako'y kanyang nakasama dito sa ating mga gawain nung siya buhay pa, minamahal. Dahil po, bagamat siya kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan, minamahal, na ako'y nagpapatuloy sa kanyang sinimulan, minamahal. Diyan, minamahal, haleluya, nung ako po nasa makasalibutan paggawain, minamahal. Diyan ang mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Mga bisyo nung araw ang aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan, lalong-lalo na sa ngayon, minamahal. Dahil po napakainit po, minamahal, andyan na ako po pumupunta sa mga beaches po, minamahal, mga swimming pool, minamahal. Subalit nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya Praise the Lord, amen. Pasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagka-converte bilang isang Kristiyano po, minamahal. Diyan, minamahal, diyan nung una po, minamahal, haleluya, na sa aking pong paghatid dito sa ating banal na gawain, minamahal,
at pagsundo po, minamahal. Diyan na akin pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang isang bigay daan upang ako mapabilang sa ministeryo to, minamahal. Dahil po aking pong nakikita, minamahal, ang mga nasasaksihan dito ang banal na gawain, minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako mapabilang sa ministeryo to, minamahal. Diyan din, minamahal, luya na dalawang insidenteng hindi ko inaasahang buhay, minamahal. Unang insidente po, minamahal, nung ako po sumundo dito sa ating banal na gawain. Andyan na ako po sinundan, minamahal, na 4 na kalalakihang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal na gawain nung taon na iyon, minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na ay nasa aking likuran. Ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa niya po yung ating symbol po dyan, minamahal, sa labas, minamahal. At nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon, Lord. Amen. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng taon na iyon, minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal. Sa amin pong barangay po, minamahal, may kasiyahan po, minamahal. Taong 2014 po, buwan po ng December noon, minamahal. Andiyan, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, Amen, minamahal. sir. At noong gabi din na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord. na wala pong anong tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, Amen. Praise the minamahal. Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo po ay ginagabayan niya sa araw at gabi upang tayo ay puprotektahan niya, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho sa kanilang lugar, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na yung pong aking isang beloved son na ito po ay nakalockdown po sila, so dako po ng bunggat, minamahal, na 2 linggo po, minamahal, na wala po silang hindi po sila makalabas, minamahal. Subalit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal Panginoon, sila po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan Praise din, the Lord, minamahal, amen. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa patnubay niya, sa paggabay niya sa akin, minamahal. Dahil po, minsan po, pag naalala ko ang aking mahal na asawa, minamahal, ako'y napapaiyak na lamang, minamahal, sa aking higaan, minamahal. Amen. Subalit ako'y kinakahabagan po ng ating pinakamamahal Panginoon, na ako'y binibigyan ng sapat na kalakasan na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala, mga biyaya at higit sa palang espiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na pinagsuspulan. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating wala Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po, mga minamahal, sabi nga, ang Diyos ay ating kanlungan sa oras ng kabag-amagan. Amen. Kaya po, mga minamahal, sa ating sa patutunan ng ating mga kapatid, hindi, dati-dati, isa siya sa mga nag-persecute. Amen. At talagang persecutor ng kanyang mga sweetheart. Pero ngayon, mga minamahal, sabi niya, kasama na siya na nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. At habang naganda ang ating mga bilabad mga awit, tayo muling tumayo, mga minamahal, at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus makes me glad. I will
enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus makes me glad. Oh, Jesus makes me glad. Jesus makes me glad. I will rejoice, for Jesus makes me glad. Jesus makes me glad. Jesus makes me glad. I will rejoice, for Jesus makes me glad. We've come to glorify his name. We've come to glorify his name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify his name. We've come to glorify his name. We've come to glorify his name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify his name. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord, amen. Amen, praise the Lord. Amen, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Pagsambay para sa'yo, Panginoong Heso Kristo, sa kabutihan mong ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Nupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri Amen, praise the Lord, hallelujah. pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ang buhay ko'y para sa'yo, Panginoong Heso Kristo. Dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tanggapin mo, buong buhay ay handog ko. Mga papurit, pasasalamat ay tanging sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita. Hallelujah. Pagkat ako'y Amen, praise the Lord. niligtas mo. We worship the Lord. Pinupuri Hallelujah, hallelujah. ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri kita. Amen, hallelujah. Sambay para sa'yo, Amen. Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kristo. We worship you, there is God. Ginawa mo doon sa cross ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal Hallelujah, hallelujah, hallelujah. tinubos mo.
Panginoong Heso Kristo. Dahil ako Nagulat ay magpuri sa Diyos mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah. lingkod sa'yo, ang alay ko'y tanggapin mo. Buong buhay ay handog ko, mga papurit pasasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri kita. Glory, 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 hallelujah. Even praise the Lord. Pinupuri kita, pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri Glory, glory, hallelujah. kita. We worship you. Dakilang pag-ibig Praise the mo. Lord, praise the Lord, praise the Lord. Pinupuri kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ako'y Amen. Praise the Lord. niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri kita. Kita. Sa dakilang pag-ibig mo, pinupuri kita. Pagkat ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Pinupuri kita. Kita. Sa dakilang pag-ibig mo, pinupuri kita. Pagkat ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Praise the Lord, praise the Lord. Pinupuri kita. Pinupuri kita. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Napakabuti at napakainam na ating awitin ng mga pagliligtas at mga pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? At yan po mga minamahal, sabi nga, every day is a blessing. Lahat po yan. Sa ating pong sa bawat araw na meron tayo, punong-puno tayo ng pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Palampagan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas at gising na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo po binibigyan na po natin ang buong pagkakataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved nanay, Adela Dumantay. Pakinggan po natin kung paano pinagpala ang ating mahal na nanay at sundan po siya ng ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang papurit pasasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang po sa ating ginagalang at minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din mga minamahal at turot aral ng ating Assistant Pastora Lina C. Almeda sa kanilang mga children. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating lahat ng mga workers, pangangasiwa ng ating ordained preacher, Brother Buboy Nir, sa kanyang mga family, ay Sister Divine. Sa iyo mga kapatiran, Baguan Manodatian, maraming magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil
nabigyan na naman akong muli sa pagkakataon na ito upang maipahayag ko ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula nang kami makakilala sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko ang pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa dami kong karamdaman mga minamahal. Ang sakit ko noon mga minamahal, masakitin ang ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking napakatagal na panahon mga minamahal, yung aking kidney trouble mga minamahal. Subalit, nung dumalo ako mga minamahal sa gawain na ito, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, ay instant pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Akala ko mga minamahal, hindi na ako gagaling mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, lagi ako nandyan sa kinagis ng relihiyon. Subalit pagdating ko sa bahay mga minamahal, ganun pa rin mga minamahal, walang pagbabago sa akin, mamulaklakin din ang aking dila mga minamahal. Subalit nung kami nakakilala sa tunay na Diyos mga minamahal, binago po ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dati-rati mga minamahal, lagi kaming nag-aaway ng aking mahal na asawa. Lalong-lalo na pag, alam nyo na, pag walang pinansyal, mahirap ang buhay, mga minamahal. Magkakasagutan na kami. Subalit, mga minamahal, laking pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung kami naglilingkod, nakakilala na kaming lahat, mga minamahal, dahil naging bunga ko ng mga minamahal ang aking family. Binago po ang aming buhay. Amen. Dati-rati mga minamahal, yung aming buhay, yung aming bahay, mga minamahal. Pag umuulan mga minamahal, umuulan din sa loob mga minamahal. Ginigising ko ang aking mga anak dahil mababasa po sila sa ulan. Subalit mapagpala ang Diyos mga minamahal kung ikaw That's right. Amen. nakakasunod ka sa pagbibigay mga minamahal, susi ng pagpapala. Binagyan kami ng tahanan mga minamahal. Kaya laki kong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binago po talaga ang aming buhay. Binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, problema ko ang aking mga anak, mga minamahal, dahil nung nawala ng trabaho ang aking mahal na asawa, high school pa lang sila mga minamahal. High school, may elementary ako mga minamahal. Subalit mga minamahal, mapagpala ang Diyos mga minamahal kung ikaw ay tunay na naglilingkod at tumatawag sa Kanya mga minamahal, binibigyan ka ng pagpapala mga minamahal. Hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mananay sa pinagpalang patuto na yan. Ito na po yung mga minamahal ng ating mahal na nanay ay buhay na patutuo na kapag tayo po mga minamahal ay nagtatapat sa pamamagitan ng ating pong pagbibigay, sa ating pong paglilingkod bilang anak ng Diyos, ay nandiyon po mga minamahal na talagang tapat din ang Diyos upang tumupad sa Kanyang mga pangako. Amen? Amen. Sabi nga mga minamahal, mayroong pagkakaiba ng mga taong hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon at doon sa mga naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal ang mga ginagawa nating kumbaga sa comparison. Amen? Dati ganito ako, ngayon ganito na ako. And that's the reason kung bakit tayo magkakasama ngayon. Amen? Meron tayong mga kanya-kanya mga relihiyon, meron tayong mga kanya-kanya mga pananampalataya na ginagawa dati. But ngayon, nagkasama-sama tayo dito mga. Bakit? Dahil sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito ating mga kapatid, pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. Ang ating pong beloved brother June Sabangan, pakinggan po natin. Amen. Praise the Lord ang ating mga kapatid. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Christine Bigaong. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng aking dubling pagbalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will D. Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datiyan.
minsanan pa ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nabigyan uli ako ng pagkakataon upang muli siyang pasalamatan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng kursada sa dako na po ng Luneta taong 1992 po. Na noon ako'y nanggaling sa dambuhalang reliyon. At saka noong unang pagdalo ko rito, talagang hindi rin din ako naniniwala sa mga ganitong gawain dahil sa mga patotoo. Tapos ang laki talaga ng kaibahan sa pagsamba ko dahil ang sinasamba ko doon sa aking dating pinagsasambahan ay sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit nung napadpad ako rito, talagang ganun na lang yung pagtataka ko. Dahil yung mga pagpupuri ay talagang kakaiba, sabi ko sa aking sarili. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan ako ng kaunawaan na para unawain ang gawain na to at yakapin sadyang naniwala rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at alam ko, sabi ko, sa paglilingkod na to talagang hindi ako lugi, sabi ko sa aking sarili dahil nakikita ko yung mga kapatiran na nandyan na sadyang sabi ko, sadyang napakamabuti na ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y napadako rito. Nung una talagang nandyan na sa patotoo pa lang, nandyan din na hindi rin ako naniniwala dahil yung mga patotoo nila parang sabi ko napaka-imposible dahil gumagaling yung kanilang mga kanser na nandyan na hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa aking sarili, sige nga, subukan ko itong gawain na to parang nandito yung tunay na Diyos, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa ako'y nagpatuloy, nakinig ng banal na salita sa pangangaral po ng ating beloved pastor. Nagkaroon ako ng pananampalataya hanggang sa ako'y nagpabautismo at naniwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa kasalukuyan talagang nandiyan pa rin. Ngunit dumating ang aking kahinaan, nandyan na pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na itinigil ko yung pagdalo ko ng 3 times a week hanggang naging Sunday Christian na lang ako. Ngunit nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng high blood. Ang aking BP ay umabot siya ng 180/100. Nagkaroon pa ako ng mataas na blood sugar. Nandyan na napakataas din po ng aking blood sugar. Sabi ko, ako'y nang sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon at ibinalik ko uli yung dati kong gawain. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, sa mga gitong gawain talagang patawarin mo ako dahil ako'y na mild stroke na po. Kaya nung na mild stroke ako talagang binigyan na ako ng aking maintenance dahil sabi ng doktor, hindi na po kayo pwede na hindi mag-maintenance dahil may edad na po kayo. Sabi sa akin, kailangan 7 ng umaga, 7 ng gabi yung pag-inom nyo ng maintenance. Ngunit hindi yun kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa isang linggo ko lang ng pagtitik ng gamot na yun, sadyang nahihirapan akong huminga. Yung aking dibdib parang pinipisil. Sabi ko, hindi talaga kalooban ng pinakamamahal na Panginoon na ganito yung aking gawin. Magre-release ako ng aking pananampalataya, ibabalik ko yung dati kong ginagawa. Bumalik ako ng mag-overnight, magabat ang sinabi sa akin ng doktor na huwag kang magpupuyat dahil napakabawal yan na magpuyat sa high blood, sabi sa akin. Ngunit hindi ako nakinig sa kanya, bagkus ay pumunta ako ng gawain at ibinalik ko uli ang aking dating ginagawa at pagsambahan. Humingi ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pang isang taon na yung ginawa ko, binalik na agad ng ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord, amen. Inalis ko yung gamot, sabi ko sa kanya, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nandito na ako, nandyan din yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinag-iingat ako rin po nagpapasalamat dahil sa aking beloved na asawa na nasa ibang bansa. Nandyan na napakataas din po ng kaso ng COVID sa kanila na hanggang ngayon hindi pa bukas yung kanilang airlines. Kaya sabi ko, mag-ingat ka dyan lagi. Ang aking mga beloved anak na nasa Cavite, talagang iniingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lang po, ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong pagsubok na sa akin muli dahil pagdating ko dito, ako'y nakakuha ng aking employee, nagtrabaho ko ulit
dito sa dako ng Malasiki. Magamat ang aking empleyado ay hindi ganito dahil nung una pa lang sabi ko, Madam, sabi ko sa kanya, ako po'y born again Christian. Yung kung sakasakali lang, sabi ko sa kanya na magkaroon kayo ng napakaraming yung gawa, tapos magkaroon kayo ng may pasok ako ng linggo, hindi po ako pwede sa mga ganun. At saka 3 times a week po ako na dumadalo sa aming sambahan. Sabi ko sa kanya, Wednesday, Friday at saka Sunday po. Sabi niya, nung una hindi niya ako pumayag siya, pero nung pangalawa na hindi na siya pumapayag dahil ang alam niya kasi isang beses lang yun. Kaya pinayagan niya ako. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa panalangin ng ating beloved pastor, kabalikan ng ating mga gawa, nandyan na kinhabagan siya ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nakukulitan siya sa akin dahil kung minsan tuwing Miyerkules talagang sadyang tumatakas ako sa kanya, hindi na ako nagpapaalam, kinabukasan masama yung kanyang muka. Talagang sabi ko sa akin sarili hanggang sa nanalangin, hanggang sa pinaliwanag ko sa kanya, hanggang sa unti-unti yung bahala ka na sa yung sariling, pagkaroon ka na ng sariling schedule, sabi niya sa akin. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang kapag atin pong isinishare, ipinapaliwanag natin mga minamahal ang kalooban ng Diyos. Maintindihan sa mga hawak ng Diyos ang bawat puso ng tao. Amen? Walang matigas na puso kapag ang Diyos ang humipo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal habang naganda ang ating mga beloved mga awit. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O, and I'm the I-B. He is the potter, and I'm the clay. He is the oil, and I'm the vessel. I am the trumpet, and He is the way. I am the song, He's the music. I am the lamp, He is the flame. I am the flower, He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Sons of God, march forward. Conqueror's name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. At ating samahan mga minamahal ang ating pong beloved chikiting sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yes, I'm waiting to sign the reason to believe that I can break free.
'Cause you see, I've been down for so long, feel like hope's gone. So I can dance now. I want you, praise you, yeah. I can lift my head. Could go wrong or went wrong one time. So much pressure fell on me. I thought I was gonna lose, but I know what I see. Jesus Christ, but I need you to, 'cause I can't take anymore. So I can dance now. I want you, praise you, yeah. I can lift my head. Well, I'm rain, down again, rain away. But God has broken every chain, so let me go right now. Shackles off my feet so I can dance, now. I want you, praise you, yeah. I can lift my head. Shackles off my feet so I can dance, now. I want you, praise you, yeah. I can lift my head. Shackles off my feet so I can dance, now. I want you, praise you, yeah. I can lift my head. Shackles off my feet so I can dance. Take it off, take it off. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ang sabi ng iba sa akin, ako ay bata pa. Marunong mag-isa dahil bata pa nga. Munting bata pang akong tignan, minsan nadarapa. Hirang ang langit dahil bata pa nga. Munting lang ang akong tignan, minsan sa isipan, sa puso ko ay may awitin sa'yo nakalaan. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Praise the Lord. Praise the Lord. Simpleng awit, Amen. Hallelujah. ika'y naramdaman. Pasasalamat ko sa'yo dahil inibig mo dahil bata ako. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sabi ng iba sa'kin, ako ay bata pa. Hindi marunong mag-isa dahil bata pa nga. Munting katakot, minsan nadarapa.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nasa isipan, sa puso ko may awitin sa'yo nakalaan. Munting tinig ko, iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hangdugan. Pasasalamat ko'y sa'yo, dahil inibig mo dahil bata ko. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, handugan. Pasasalamat ko sa'yo'y dahil inibig mo dahil bata ko. Munting tinig ko, Amen, praise the Lord. iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Pasasalamat ko sa'yo, dahil inibig mo dahil bata ko. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Munting tinig ko, iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo'y dahil inibig mo dahil bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At sabi nga ng awitin mga minamahal, sometimes sa mga bata, sometimes makukulit. Amen. Sometimes matigas-tigasan ng ulo. Amen. But dahil nga bata kasi. Amen. But sabi nga, kaya ng kahilaman na tayo po mga minamahabang bata sila, inilalapit natin sila sa mga bandang nagawa, pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, upang na sa ganun sabi ng Biblia, hindi nila ito hihiwalayan sa kanilang paglaki. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, sabi nga, even in our youth, kung mga habang tayo po ay bata, mga minamahal, natututo tayong magbigay papuri sa ating Diyos na buhay. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Minsan na natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po ang ating mga kapatid, ating pong beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Praise the Lord. Wang una't pagluwalhati at pagdadakilay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda and to their beloved children, sa ating pong naalala po natin ng mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po datihan, magandang isang tanghali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon upang makapagpasalamat po sa Kanya sa tanghali po ito. Nariyan po nagpapasalamat ako sa
araw po na pinagkalob na ating pinakamamahal pa yung pinagparang araw na po na ito na bagamat mainit, nariyan po yung kahabagan na ating pinakamamahal na pa yung Jesus na sama-sama po muli tayong mabigyan ng pagkakataon Praise the Lord, upang amen. mapurihan at maluwalhati ang ating pinakamamahal na pa yung Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus dahil po nung ako po 8 years old, dinapuan po ako ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po nung karamdaman pong yan. Ngunit ang matindi pong pinahirapan ng aking karamdaman na yan, yung aking palad po saka yung aking pong mga paa. Dahil ang lumabas po dyan ng mga allergy, kasing lalaki po ng butil ng mais. Kung isipin niyo po bilang isang 8 years old po, nung time po na yun, hindi po ako nakapagsulat ng maayos dahil ang ginagamit ko lang pong pagsusulat noon yung aking pong hintuturo tsaka hinlalaki po. At maging po sa aking pagkain, pagligo, ina-assist po ako, hindi po kayang maligo mag-isa. Nariyan po noong time na yun, lumalapit po kami sa mga doktor, sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan ng abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako pinaabot ng panalangin ng ating beloved Pastor Evangelist Wilder Estrada Almeda at nakadalo po dito sa kanyang banal na gawain at bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpatuloy sa pagpupuri, pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan po na ako rin po ipinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat Praise din the po ako dahil po nariyan po na yung pinapangaral po sa kanyang banal na pulpito na tayo po yung magbigay ng may katapatan. Tunay nga po, yan po talaga ay susi ng pagpapala na talaga pong triple blessings. Nariyan po na hindi lamang po sa financial, physical, spiritual, nariyan po na yung pag-iingat po palagi na ating pinakamamahal na Panginoon na sariwain ko po yung pagliligtas po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon nung ako pa yung nag-aaral po ng college dyan po sa may dako po ng Rizal na ako po'y sumakay po ng jeep, pauwi na po ako ng aming tahanan. Yung aking sinasakyan pong jeep, dun sa may party na po na pababa na double highway po, nariyan po na hindi po nagminor yung jeep na aking sinasakyan na lagi po kada dumadaan po yung jeep na aking sinasakyan doon, nagme-minor po dapat doon dahil sobrang pababa po yung area po na yun. Ngunit that time po, nung nagtaka po ako, tinignan ko po yung driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kumakagat yung brake. Nariyan po na pumasok sa isip ko na walang brake yung aking sinasakyan. Ngunit ipinaisip sa akin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangaral na ating mahal na pastor, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Nariyan po nung mga time po na yun, ganun po yung ginawa ko habang nakapikit po ako at nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po na naramdaman ko pong unti-unti pong bumagal yung jeep na aking sinasakyan. At ayan po yung Praise the Lord, amen, hallelujah. na Panginoon Jesus. Nariyan po yung pagliligtas po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sariwain ko po last year po, ganito pong buwan May. Nariyan po kami sa aming tahanan, hindi po kami makadalo. Nagla-live lang po kami. Noong mga time po na yon na sabik po kaming dumalo noong mga time na yon dahil hindi po kami pwedeng bumiyahe ng marami dahil isa lang po yung pwedeng sakay ng tricycle that time. Ngunit nagpapasalamat po ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa mga oras na ito, nariyan po sama-sama po tayo kinahabagan natin pinakamamahal Amen. na Panginoon Praise the Jesus. Nagpupuri sa Kanya sa araw na to na what a privilege po na ating po na kahabagan po na binigay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nagpapasalamat po ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po sa gitna po ng pandemya, nariyan po yung kabi-kabila pong kaguluhan sa mga ibang bansa po. Batid po natin sa balita na tunay nga po yung kaguluhan po sa paligid po natin. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siya po nagpo-provide ng lahat po ng ating pangailangan araw-araw sa aming pong buong pamilya. Minsan po, naisip po namin na yung aming pong mga pangailangan, ngunit kinabukasan po, diyan lang po nananalangin lang po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, tinitiwala lahat po ng lahat sa amin na ang mahal na Panginoon Jesus ang may kakayahang mag-provide ng lahat po na aming That's right, pangailangan. amen. Yan po na hindi po bumibigo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang gumagamit po ng mga tao upang magbigay po ng mga pagpapala sa aming buong pamilya. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit higit po yung kahabagan po niya na lagi pong binibigay po sa amin na yung spiritual na pagpapala na patuloy na kinakahabagan upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mahawi. Kaya pinagpapasalamat ko po lahat-lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdidekila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpalang sumigaw ng praise the Lord.
Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunyan. Tunay nga po mga minamahal sa lahat na nagtitiwala sa ating malapayang kailanman, hindi sila ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po mga minamahal, tayo po wag mag-doubt, wag magdalawang isip. Amen. Sapagkat ang ating pinaglilingkuran ngayon, ang ating pong pinupuri sa araw na ito mga minamahal ay ang Diyos ng mga Diyos. Kung meron mag-imang mga Diyos, amen, siya ang kaisa-isang Diyos mga minamahal na totoo, sapagkat tayo po mga minamahal sa Kanya, sa ating pagtawag sa Kanya, tinutugon ang kabawat panalangin ng Kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At habang naganda, ang ating po mga minamahal na mga awit, tayo muling tumayo mga minamahal. Amen. Tayo muling tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon, I want to tell the world now, look at me, oh love, look at me. When there's nothing else could help, love, look at me. I want to tell the world now, look at me. Glory, hallelujah. Oh love, look at me. When there's nothing else could help, love, look at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory, hallelujah! But the master of this heard my despairing cry from the waters, lifted me now, saying, am I want to tell the world, Lord, look at me. Oh Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. I want to tell the world, Lord, look at me. Oh Lord, look at me. When there's nothing else to help, Lord, look at me. There was a crowd gathered round from a lover to town and came to see what it's all about. Glory, hallelujah. Sound that came down from the upper room, only just a bit poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew the Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Glory, hallelujah, hallelujah. And bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mga Panginoon. Praise the Lord, glory. Samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit. Sabi nga, depende sa pagbibigay papuri sa Diyos. Amen? Amen. Hindi lahat ng umaawit nagbibigay papuri sa Diyos. It should come from the heart. Amen. Should come from that with all our strength, with all our might, sabi ng Biblia, mga minamahal. Kaya po sa oras na ito, mga minamahal, samahan natin ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating Diyos na buhay. Now, but brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen.
There's no other name like Jesus. There's no other name like Jesus. All the time, you're loving us forever. You are good all the time. You are good. You are good all the time. You are loving us forever. You are good all the time, all the time. You are good all the time, all the time. You are good, you are good. Oh, you are good. Oh, you are good. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Glory, glory. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. Amen. Praise the Lord. Glory to
so much, sweet Jesus. Amen. Praise the Lord. There is Jesus in you, my strength. Father, renew my faith. Teach me all the days of my life to be what you are. Lord, cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, Praise the Lord. you lifted me up. And when I'm down, you open my heart. And when I'm weak, you gave me strength in your heart. 'Cause when I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. Open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. Worship the Lord. And I'm lonely, you're there to comfort me. Thank you, Lord. When I feel down, you lifted me up. When I'm down, you open up my heart. 'Cause when I'm weak, you give me strength. 'Cause when I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. Thank you, Lord. When I'm down, you open up my heart. 'Cause when I'm weak, Praise the Lord, praise the Lord, praise the you Lord. gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. 'Cause when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, Praise the Lord. Praise the Lord. Patuloy po natin awitin ito, mga minamahal. Habang ang ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan, gawin natin panalangin at papuri sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. when I'm lonely, you're there to comfort me. Amen, hallelujah. When I feel Thank you, Lord. you lifted me up. When I'm in doubt, up my heart. 'Cause when I'm weak,
feel down, Praise the Lord, praise the Lord. you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Lahat ng pinagpala, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Napakasarap awitin ng mga awitin na yan. Amen. Amen. Most of the time, pagising natin, umaga, ang dami natin mga weaknesses. But God give us the strength. Amen. Pag may karamdaman, pag nawala yung ating mahal sa buhay, we're so lonely. But God comforted us. Amen. May down points ng ating buhay. Pero patuloy tayo pinaghahawakan ng Diyos. Pwede ba mga minamahal? Minsan na pa natin awitin ng chorus ito mga minamahal. Damang-damang kong banal na presensya ng Diyos. I'm weak. Hallelujah. Sing it. You gave me Sing it from the heart. strength. When I'm lonely, Glory to Jesus. you're there to comfort me. Amen. Praise the Lord. When I feel down, Hallelujah. you lifted me up. Hallelujah. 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 And when I'm in doubt, Amen. Praise the Lord. you open up my eyes. Sing it from the heart. 'Cause when I'm weak, You give me you strength. give me strength. Lord. Lord, me. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Glory, glory. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, dear God. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal. Habang ang ating mahal na Panginoon nasa ating kalagitnaan, huwag nating tigipigilan mga minamahal. Amen. Amen. Ang gawin natin mga minamahal, we continuously worship Him. Sapagkat ang sabi nga ang mga lalaki mga kongregasyon, malalaki mga relihiyon, kung talagang pinagkakanasaan nila na sila makadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tayo dito mula kanina pa mga minamahal, damang-dama natin at busog na busog tayo sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigyan po pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother Gary Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. At sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglalahati, pagsamba ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ganun din po ang dobleng paggalang sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilde Estrada Almeda. At sa hindi po malilimot ang turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda at maging sa kanilang beloved children. At ako rin po nagpapaabot sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangusan po ng ating beloved ordained preacher maging sa kanyang mahal sa buhay. Ako rin nagpapaabot sa inyo mga kapatirans, datihan man, baguhan man, sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook at YouTube. Ako'y nagpapabot ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa ginintong pagkakataong ito. Aking ipahayag ang kabutihan, ang kamanghamanghang ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y nakakilala dito. Hallelujah. Nang hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay marami po akong bisyo noon mga minamahal. Simula nung elementary po ako, taglay ko na po yung mga
bisyo ko po ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, at pagsusugal mga minamahal. Matagal ko pong tinaglayo yan mga minamahal hanggang sa aking pagkakolehiyo mga minamahal. At sa mga bisyo ko pong yan mga minamahal ay marami po akong nabarkada. At dyan napasama na rin po ako sa mga fraternity mga minamahal. At sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Pinisus, may isa po akong kaklase na nagbahagi ng kanyang patuto mga minamahal sa akin mga minamahal. Sinabi niya po sa akin na siya po'y pinagiling ng ating pinakamamahal na Pinisus. At inanyayahan niya po akong dumalo dito sa ating banal na gawain. Sinabi niya po sa akin na marami po ditong binabagong tao, marami pong binapagaling na tao. Sinabi niya po sa akin mga minamahal. At sumang-ayon na lamang po akong mga minamahal, ngunit walang kasiguraduhan na ako'y makakadalo dito. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y malulhati nakarating dito sa ating banal na gawain. Araw po ng linggo mga minamahal. At sa aking pagdalo mga minamahal, hindi ko po alam kung ano po yung una kong gagawin. Ngunit itinuro ng ating pinakamamahal na Panginoon ang pagpalakpak at pagtaas ng kamay at purihin siya mga minamahal. At sa aking pag-awi, pagpuri sa kanya mga minamahal, andyan na naramdaman ko po ang Santong Espiritu na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sinabi ko po sa sarili ko po noon mga minamahal, ay dito na po ako mababago mga minamahal. At sa patuloy na pagdalo mga minamahal at sa pagtanggap ko po sa bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung bisyo kong matagal ko po ito naglay mga minamahal, ito po ay unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. At ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na nakamtan ko mga minamahal, na dati mga minamahal ako'y nagkaroon ng karamdaman ng bukol sa aking kanang tenga mga minamahal. St. Thomas po na ito mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain ay may lumalabas na parang nana ng tubig mga minamahal. At kapag natutulog po ako mga minamahal ay sumasakit po ito kapag ako'y tumatagilid mga minamahal. At sa paggising ko mga minamahal ay punong-puno ng tubig ang aking unan mga minamahal. Ay tubig ng aking unan mga minamahal. At sa nag-aalala po yung mga parents ko mga minamahal at sinabi po sa akin na ipa-check up na lamang po ito. Ngunit hindi ko po pina-check up. Bagkus ako'y nanampalataya na ako'y pagagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. At ang ginawa ko mga minamahal, ako'y dumalo. Inumpisa ang ating banal na gawain hanggang sa pagtatapos mga minamahal. At sa pagtatapos mga minamahal ay ako po'y nagpalehan sa ating mga beloved elders at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat kanilang magagawa, yung karamdaman ko pong yan mga minamahal, pagka-uwi ko po mga minamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa aking mahal sa buhay, lalong-lalo na po sa aking beloved atin na nasa ibang bansa. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin sa trabaho na nariyan na nakikita ko po, marami po ako nakikita na nadidisgrasya. At dyan ang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus para ako'y ingatan sa aking dadaanan mga minamahal. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magbula pisikal, pinansyal, higit sa spiritual. At hindi man po karapat-dapat ay patuloy sa kabagan lang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ginagamit niya po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy na po tayo mga kapatid. Dadako na po tayo sa huling magbigay pasasalamat ang ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At
And we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. At sa inyo po, sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinier, at sa kanyang beloved daughter, sa mga beloved elders, at sa inyo po mga beloved kapatiran, isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuli ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataong ito na kanyang binigay muli sa akin upang maipahayag ang kanyang mga kabutihan sa aking buhay. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat ako nga po ay napakatagal na nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa aking ganang sarili mga minamahal, hindi ko po luwas labis na maisip na ako po ay makakabalik pa sa gawain ito sapagkat andyan po na isa po sa mga kadalahilanan na hindi po ako napagpatuloy sa pagdalo mga minamahal. Andyan po ang pagsuot, hindi may kabanalan mga minamahal sapagkat ang tingin ko dito mga minamahal noon ay talagang manang pag nakasuot po ako ng may kabanalan mga minamahal. Andyan po na andyan po na talagang iritang-irate po ang iyong abang lingkod pag talagang nakasuot po ako ng may kabanalan mga minamahal. Ganyan po ang iyong abang lingkod noon mga minamahal. Kaya lubos-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na ngayon mga minamahal, talagang binuksan niya po ang aking isip at pangunawa mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Na Amen. ang pasusuot pala ng may kabanalan ay napakaganda sa paningin ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At andyan po na yung abang lingkod nung ako'y nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang walang kapayapaan sa buhay at sa isipan mga minamahal. Andyan po na yung paglingkod doon mga minamahal na napakahilig gumala ng gabi mga minamahal. Mahilig ako sa nightlife ng aking mga kaibigan mga minamahal. Andyan po na halos gabi-gabi wala na po kaming ginawa na aking mga kaibigan na lumabas ng 10 oras ng gabi na dyan na nagiinuman sa labas. Ganyan po ang aking buhay noon mga minamahal. At gayon din po mga minamahal na andyan po ang pagmumura, andyan po ang kalayawan sa laman mga minamahal. Kaya hindi ko po lubos maisip mga minamahal kung hindi po ako tinawag muli na ating pinakamamahal na Jesus. Saan na kaya ako pupulutin ngayon mga minamahal? Kaya lubos-labis ko po pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Jesus na kung talagang ikaw ay pinili ng ating pinakamamahal na Jesus, kahit anong iwas mo, kahit anong paghindi mo mga minamahal, kung ikaw ay kanyang tatawagin, ikaw ay hindi makakahindi sa ating pinakamamahal na Jesus. Ikaw ay kanyang muling ibabalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Kaya akin din po binapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na way back 2010 po mga minamahal nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer sapagkat na-detect po yung karamdaman ko na yan mga minamahal nung ako po ay nagbalak ng mga ibang bansa mga minamahal dahil nga po sa sobrang hirap ng buhay dito sa Pilipinas mga minamahal, naisip ko po na ano kaya kung magtrabaho na lamang ako sa ibang bansa mga minamahal. Ngunit iyan po hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat nung ako po ay tinawagan ng aking agency mga minamahal, paalis na po ako at mag-final medical na po ako. Alam niyo mga minamahal, yung resulta mo po minamahal talagang meron pong bukol sa aking thyroid mga minamahal. Kaya sinabihan po ako na ako po ay ultrasound mga minamahal upang makita ko anong klaseng bukol po yun. Kung okay po mga minamahal na bukol yun, kung hindi kailangan ng opera, ako po ay makakaalis mga minamahal. Ngunit hindi po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus sapagkat yung nakita po sa aking ultrasound mga minamahal, hindi magandang bukol na, hindi magandang uri ng bukol yung nakita doon mga minamahal. At kaya ako po ay in-advise na
ultrasound ulit, magpa-biopsy pa po mga minamahal. Ang ginawa ko po mga minamahal, ako po ay nagpa-biopsy po dito sa dako ng Villafor mga minamahal. At andyan nga po na ang resulta po sa aking biopsy mga minamahal ay andyan po na ito po ay isang thyroid cancer po minamahal. At alam niyo po mga minamahal, habang ako po ay binabiopsy mga minamahal, yung nagbabiopsy po sa akin mga minamahal, talagang hirap na hirap po siya na maitusok yung needle mga minamahal sa akin thyroid, sapagkat needle aspiration po yung ginawa po sa akin nung time na yun mga minamahal. Talagang andyan po na dalawa pa po sila na nag-biopsy po sa akin, na nagpalitan minamahal, sapagkat talagang kahit na aircon po yun mga minamahal, talagang pinagpapawisan po sila. Sabi po nila sa akin mga minamahal na grabe naman na ang hirap tusukin ng bukol na to, sabi, yung nodule ko mga minamahal, napakatigas daw mga minamahal. Talagang sobrang hirap mo nila mga minamahal. At hanggang sa nakuha ko po yung aking resulta ng biopsy, ang advice sa akin ng doktor ko mga minamahal sa dako ng Villafor, ang sabi niya ay kailangan ko nga daw pong ipa-opera ito, sapagkat hindi niya po masasabi kung sa loob ng 2 taon mga minamahal kung ako po ay mabubuhay pa mga minamahal. Sapagkat ng time na yun mga minamahal, napakaliit pa ng aking mga beloved babies. Amen. Mga minamahal, napaisip po ako. Sabi ko, mahal na Panginoon. Sabi ko, kapagan mo po ako. Sabi ko, sapagkat ng time na yun mga minamahal, andyan po na ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pala, hindi po ako natuloy ng mga ibang bansa mga minamahal, sapagkat siya ay may layunin sa akin mga minamahal. Ako po ay kanyang pinapabalik na sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Kahit lubos-labis ko po yung pinapasalamatin sa ating pinakamamahal na Panginoon, na kanya pang dinagdagan ng maraming taon ang aking buhay, na ako po ay patuloy niyang tinuruan mga minamahal kung paano siya sambahin sa tamang proseso mga minamahal. At sa kanyang muling pagkatawag niya sa akin minamahal, talagang itinuwid talaga ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na po sa pagsunod sa kanyang mga palutuntunan mga minamahal, lalo na sa pagbibigay mga minamahal. Yung abang lingkod nun, mga minamahal, kapag hindi po ako nakakapagbigay ng tama, talagang andyan po, nauudyukan po ako ng konsensya ko, mga minamahal. Ganun po pala yun, mga minamahal. Kahit hanggang sa patuloy sa pagdala, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, tinuruan niyo po akong magtapat magtapat sa pagbibigay, manamahal. Hallelujah. At akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat 2010 hanggang sa mga kasalukuyan ito, andyan po ang kagalingan na pinagkaloob sa atin na ang aking pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. At akin din lubos labis na pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan pa rin po ang kanyang kahabagan sa amin, bagamat andyan po ang nakakaranas din po kami ng mga pagsubok, mga kahinaan. Diyan minsan na pinanghihinaan kami paminsan-minsan mga minamahal. Akin lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy pa rin kami pinapahawakan hanggang mga sandaling ito. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patuto na yan. At yan po natatapos yung ating po mga buhay na patuto na ating po napakinggan sa araw na ito. At yan po mga sabi nga ng ating beloved preacher parati, bilin sa atin pong panghawakan yan at we live by it. Ibig sabihin mga minamahal, pag-ingatan natin upang ito po mga minamahal maging magsilbing patutuo parati. Wherever we go, maging ito man ay tricycle, jeepneys, o lahat mga kapitbahay natin, ikwento natin yan. Dalang kwentong yan ay hindi patungkol sa atin. Yan ay patungkol sa ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aking po iniling mga minamahal, tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating po mga minamahal na mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Jesus Finest Generation Choir.
Let me hear the worshiper with all of thy praises. Come on, everybody, all around the world, put your hands together because all the praise belongs to God. You are God. Every word of worship, one accord, every praise, every praise. You are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, every praise. You are God. Come on, once again, let's sing every praise, every praise. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise. You are God. Sing hallelujah. You are God. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, every praise. You are God. Come on, everybody, hallelujah. Every praise. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise, every praise. You are God. Sing hallelujah. You are God. Hallelujah. Glory, hallelujah. You are God. Every praise, every praise. You are God. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise. You are God. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. All of my worship. All of my praise. All of my dancing. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. Every praise. You are God. Hallelujah. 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 Come on, everybody, hallelujah. God, my Savior. God, my healer. God, my redeemer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer.
and worship with one accord. Every praise, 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 all my worship, every praise, every praise, every praise is to our God. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. We worship you in this place. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. I can't stop to count successes like diamonds in my hand, but these trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust in Jesus and find my glory in the power of the Lord. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone will I glory. Huwag po kayo manood dito sa harapan. By His grace, I am Itaas mo natin ang ating mga kamay. for only Pilihin natin ang ating Diyos sa buhay. Hallelujah. could reach beyond my weakness to my knees. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains and losses to the glory of my Lord in Christ alone. Hallelujah! Place my trust and find my glory. The power of the cross in every Spirit, let it be said. My source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power
of the cross. In every victory, let it be said, of His name, my source of strength, my source of hope. Oh, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. Worship the Lord! Let us worship the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Pilihan natin ang ating mahal na Panginoon! Kami naman! Sino gusto sa ating kalagitnaan? Iyan ang pinagpala! Hallelujah! Kinabagan! Hallelujah! Let us be sad! Hallelujah! My soul is Christ alone. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Praise Lord Jesus. Patuloy natin awitin ang awitin ito, maminamahal. Ang mga ating naramdaman na kinapangatamis na presensya. Praise the Lord. In Christ alone, I place my trust. Hallelujah! By my glory in the power. Thank you so much, Lord Jesus. Every let it be said on me, my source of strength, my source of I place my trust, glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. It's Christ alone. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Gaano tayo kapalad, maminamahal. Maya-maya, nariyan ang kanyang pagsuyo sa atin. Nariyan ang mahal na Panginoon na patay aliwin. Nariyan ang ating mahal na Panginoon patay tugunin. Sa kabila na napakarami nating mga pagkakamali, mga pagkakasala. Maunawain ng Diyos, mapagpatawad. Dakilang mapagpala naming Ama. Hindi sapat ang pasasalamat namin palaging ipinapabot sa iyo. Kulang pa ang aming buhay. Ialay sa iyo. Maraming salamat sa mga biyayang patuloy namin tinatanggap.
Sa mga sandaling ito, manapayon sa mga kapatid ko na kasalukuyan, hindi pa rin narating, hindi pa rin naramdaman ang dakilang presensya. Patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa mga karumihan. At sa huling awitin namin minamahal mga awit sa pagkarahatang panalangin ng aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Pagpalain mo ang lahat. Ipadama mo sa amin yung pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Sabi, sinasaway ang mga demonyo na hadlang cast out! Sit and be frozen in Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Thank you so much, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, God. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet words. Worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, there is Jesus. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Thank you, Lord. Thank you so much. Thank you so much. But there is Jesus. Sa iyo, pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ngayon at magpakailan-kailan pa man. Maraming salamat sa ating napakabait na Diyos. God bless you, choir. At God bless you po, may namahal. Hanggang hindi natin kayang magantihan ang kagandahang loob ng ating Diyos na buhay. Amen. Kung tayo po'y naging karapat-dapat na minamahal, marapat na tayo rin po ay makadama ng kanyang napakatamis na presensya. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Tayo pinagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at pinupugay na ebanghelista, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, at sa kanilang minamahal, butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at lagi din po nating inaalaala ang iniwan ng mga ligasiya, mga pagtuturo ng ating dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Purihin ang ating Diyos na buhay ngayon, natin na pakinabangan. Amen. Magandang hapon din po sa ating mga pastoral workers, beloved elders, at sa lahat ng ating mga kapatiran. Kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa San Carlos City Outreach. At ang pinakamataas sa papuri, paglulahati, pagsamba ay muling ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. At tayo maminamahal ay narito na po sa pagpapaliwanag sa pagbibigay, kahalagahan nito. Amen. Amen. At tulad ng lagi nating ipinapaliwanag, maminamahal, sinabi ng Juan 14, talatang 15, if you love me, keep my commandments. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. At napakaraming utos ng ating mahal na Panginoon. Sabi ni Santiago 2:10, masunod mo man daw ang 9 na utos sa 199 na utos. Ngunit itong isang utos na ito, maminamahal, na ito po'y pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog ay hindi mo nasunod. Ang sabi ni Santiago, you are guilty of all. Baliwala yung nasunod mo. Amen. Amen. Ibig sabihin, kinakailangan wala po tayong laktawan, wala po tayong pipiliing mga utos. Amen. Amen. Lalo na itong pagbibigay. Pag ito na pong napag-uusapan, pagpatungkol na po sa pananalapi, napakabigat ito, maminamahal, sa mga taong hindi nakakaunawa. Pero sa mga Kristiyanong may Kristo sa puso, puspos palagi ng Santong Espiritu ng ating Diyos na buhay, na kanyang pinaghugutan, pinagmulan ng lahat ng bagay. Amen. Natutuwa ang mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil lang sabi nga ni Hagay, maminamahal, anong silbi? Ang anuman mayroon tayo. Sinabi dito sa 1:6 ng Hagay, maminamahal, kayong naghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti.
Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo nananamit, ngunit walang mainit. At yung kumikita na mga pinagpaguran ay kumikita na mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit maminamahal sinabi ni Hagay ito? Ang tao maminamahal habang may nagagawa pa, umaasa sa kanyang kayamanan, sa kanyang kakayahan, sa kanyang salapi, sa lahat ng kanyang iniisip na nakabubuti sa kanya. Amen. Amen. Pero kapag ang tao maminamahal ay talagang hindi na kaya ng kanyang katawan, naiisip ka agad yan. Gamot, hospital, doktor. Dalhin siya. Amen. Anong nangyayari? Ilang taon niyang pinagpaguran. Ilang taon niya maminamahal, iniipon ang salapi sa bangko. Pagdating ng karamdaman, kulang pa ang kanyang iniipon. Nagkakautang-utang pa. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya totoo ang sinabi ni Hagay. Ang inihingi lang ng ating mahal na Panginoon, 10 bahagi at handog. At ang kanyang pangako maminamahal, sa Malakay chapter 3 verse 11, kapag dinala mo ang iyong 10 bahagi at handog sa kamalig, nariyan ang proteksyon ng mahal na Panginoon. Lahat ng uri ng mga mananakmal, kaya niyang alisin sa iyong buhay. Mananakmal po ang karamdaman. Mananakmal po, maminamahal, ito pong COVID-19 na ito dahil ang buong mundo hindi kinikilala ang utos ng Diyos. Amen. Ang gusto nila palaging magpapayaman. Amen. Kumita, magnegosyo, maghanap buhay, magtrabaho. Kahit nga ang pagsamba na hinihiling ng mahal na Panginoon, 6 na araw sa inyo yan. Yung isang araw ipangilin ninyo. Dahil araw ng Sabat yan, pagpapahinga. Hindi sinusunod ng tao. At kahit sa Sabat pa nga, maminamahal, ang isip ng tao, kumikita pa rin ang kumita. Amen. Kaya walang na panahon para pakinggan ang utos ng Diyos. Ngunit napakaliwanag po na sinabi ni Propeta Hagay. Ang sabi niya, kayo'y nag-iipon ng mga kayamanan, salapi, lahat ng anong mayroon kayo, ngunit inilalagay lamang ninyo sa butas na bulsa. Butas na bulsa. Kahit anong ipon, butas, diretso. Dahil tingnan niyo maminamahal, hallelujah, lahat na ng pinakamayamang tao, wala na sigurong higit pa kay Presidente Marcos. Hindi niya nadudugtungan ang kanyang buhay. Napakaraming salapi hanggang ngayon. Ang kanyang mga apo, kapu-apuhan, mga apo pa ng mga apo, hindi maubos ang kanyang kayamanan. Pero hindi nakapagdudugtong ng kanyang buhay. Ang kanya pang kaluluwa ay talagang lalangoy-langoy sa lake of fire, sa dagat-dagatang apoy. Ang ibig sabihin, maminamahal, walang kasiguraduhan ang kanyang kaluluwa. Ngunit ang sabi ng banal na kasulatan, kapag ang Kristiyano na tinuturuan, naririnig na po ang tinig na ito, ang mga pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang sabi ng banal na kasulatan, triple blessing sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Masaganang pagpapala sa mga material na bagay, physical na bagay, may katiyakan pa ang ating kaligtasan. Amen? Amen? Si Sakeo, maminamahal, maniningil ng buwes, kalahati ng kanyang kayamanan, kanyang ibinigay sa dukha, at 4 na beses, ibabalik niya, maminamahal ko, ang mga nasingil niyang may kataasan o sobra-sobrang paniningil. Ang sabi ni Sakeo, 4 na beses ibabalik ko. At anong sinabi ng mahal na Panginoon sa kanyang pagbibigay na ito, naging karapat-dapat, tulad ng babaeng balo, maminamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, ang kaligtasan ay dumating na sa pamilyang ito. Ibig sabihin, kapag ikaw ay matapat sa pagbibigay ng iyong ikapo at handog, may katiyakan ka sa iyong kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kumusta kaya yung mga laging nagmumurmur, laging nag-aalinlangan, laging sumasalungat sa pagbibigay na ito? Tingnan niyo, maminamahal ang ating buhay. Yung buhay ninyo, yung buhay ng mga hindi matatapat. Rat race pa rin. Isang kahig, isang tuka pa rin, katulad ng mga manok.
Yan pong mga sinasabi, mga minamahal, na mga halimbawa sa banal na kasulatan. Pero sa mga matatapat, ang sabi ng palagi ninyong naririnig, ang ating Diyos ay hindi lamang nag-a-add ng mga pagpapala, kundi siya po ay nagmumultiply. Amen. A millionfold, a billionfold, a trillionfold, how many times, maminamahal? Quadrillionfold. Yan, maminamahal, ay talagang ating inaasahan. Tingnan niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kinatatakutan po ang COVID-19, trangkaso, ano pang mga dinubyong darating, pero ang mga Kristiyanong matatapat, payapa. Bakit? Dahil may Diyos silang sinasandigan. May Diyos sila, maminamahal, na tagapagtanggol, tagapagligtas. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya napakaraming Kristiyano hindi pa rin nabubuksan ang pangunawa at kaisipan nito. Maminamahal, napakarami ng mga patotoo. Lahat ng ating napapakinggan kanina, atin pong mga napapakinggan na ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay. Amen? Amen? Mga cancer victim, pinagagaling ng mahal na Panginoon dahil sa kanila pong natutunan na pagbibigay ng may katapatan. Sinabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 1 and 2, ibig ng Diyos, masumpungan ang kanyang mga anak na magiging matapat sa kanila pong pagbibigay ng kanilang ikasampung bahagi handog. Lagi kong paulit-ulit na sinasabi, maminamahal, isang baguhan lamang naliligtas nung magkrusada tayo din sa dako ng Butuan City. Mayroon siyang emphysema, sakit sa baga. Na yan ang sakit, maminamahal, na talagang wala na pong lunas. Pero nung marinig niya ang susi ng pagpapala, ang sabi niya, hindi ko na pala kailangan ng gamot. Mas matindi ang Diyos kapag nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kanyang 2,500 linggo-linggo, buwan-buwan. Hindi ko alam hindi ko maalala, maminamahal, na binibigay ng kanyang mga anak, supply. Hinahanapan siya, asa na yung mga pulitos, asa na yung mga garapa, asa na yung mga pinagbalatan ng gamot. Ang sabi ng kanyang tatay, matapang na nagsasabi, huwag na kayong mag-alala mga anak ko, nasumpungan kong pinakamagaling na manggagamot sa ibabaw ng mundong ito. Ang sabi niya, sabi ng kanyang mga anak, saan tatay? Bakit wala na ditong mga garapa na pinaglalagyan mo ng gamot? Ang inyong binibigay na pambili diyan, hindi ko na binibili ng gamot, binibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang kanyang ibinabalik, pinapalusog ako, pinapalakas ako, pinagaling ako sa aking karamdaman. Grabe, maminamahal, pananampalataya. Dahil kung ikaw ay magbibigay na may pananampalataya, wala kang kinatatakutan. Ang Diyos, maminamahal, ay iyong sinasandigan. Hallelujah, yung inyong mga pagtatapat na yan, mayroon pang Book of Remembrance, laging nakatatak sa mahal na Panginoon. Kaya sabi nga ng Biblia, hindi mo pa hinihingi, andyan na ang mahal na Panginoon, tumutugon na sa iyong mga panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga ang mga Kristiyano, lalabas sa kanilang mga tahanan, akala mo talagang free na free. Hindi sila natatakot. Bakit? Kapag ikay matapat, ang Diyos ang iyong kalasag. Ang Diyos ang iyong tagapagtanggol. Iingatan ka na malapain. Maliwanag po ang sabi ng banal na kasulatan. Hindi po yan mga sabi-sabi lamang. Amen. Amen. Ano pang sinabi ng ating mahal na Panginoon? Sisiksikin, liligligin, apawan ka na masaganang pagpapala. Ubirtikan ka na masaganang pagpapala. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Tingnan yung mga patutuo ng ating mga kapatid. Namumroblema sila, maminamahal, sa kanilang negosyo. Dahil hindi basta-basta, marami pong mga kalaban. Pero isip-isipin mong libre, ilathala ka ng isa sa pinaka-big giant na channel sa buong Pilipinas. Amen? Amen? Kaya hindi sila makapaniwala, libre. Libre ang patalastas. Bakit? Ang sabi nila, ang susi ng pagpapala, Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Ano po yan? Hallelujah! Tulad ng mga magsasaka, pinapahanap daw doon sa mga nagbibinta ng nagbibinta ng mga nagtitinda ng mga gamot, nagtitinda, maminamahal, ng mga magagaling na mga fertilizer. Hindi nila masumpungan ang Malakay chapter 3, verse 7 up to 11.
Hindi nila alam ang pagbibigay ng ikapo at handog. Sila lamang, hallelujah, ang susi ng pagpapala na sinasabi ng mga matatapat na Kristiyano. Binabaha ang kanilang mga palayan. Amen. Binabaha, maminamahal. Nagulat sila. Hindi lang baha ang kalaban, pati mga daga. Dinadaga ang kanila pong mga palayan. Pero yung kanyang 3 hektarya yata o 5 hektarya, bukod tanging dinadaanan ng baha. Bukod tangi din sa Tarlac naman, sa may Kamiling Tarlac, sa may Patling Tarlac, yung ating kapatiran na nangingimpliw lang, maminamahal, ng pagsasaka. Grabe ang sabi niya, ano bang sikreto mo? Bakit yung mga palay mo nakatayo pa rin, hindi dinadaanan ng baha, hindi dinadaanan ng mga salot ng mga daga? Ang sabi niya, Malakay chapter 3, verse 7 up to 11. Yun palagi ang sinasabi, magtapat ka, magbigay ka ng ikasampung bahagi tandog. Kaya maminamahal, ito po ay probe na since 1975. Formula ng propeta ng Diyos sa buong mundo. Propeta ng Diyos sa buong mundo. Hindi lang sa Pilipinas. Amen. Bakit? Ang ating minamahal na mga kapwa Pilipino, nandiyo nakaikot sa buong mundo, ipinangaral na ito. At pati ang buong mundo, maminamahal, ay kailangan nating pangaralan. Amen. Ating mga beloved webcast viewers, magandang hapon na po sa YouTube online live streaming natin, maminamahal. Nandiyan nakapakinig sila. Hallelujah. China-challenge ko kayong lahat na hindi po exempted ang sinuman. Lahat, maminamahal, ay pinangungusapan magbigay ng ikasampung bahagi tandog. Ang minimum po dito is 20% ng lahat ng iyong kinikita. Kung ikay kumikita ng 1 araw, 1,000, ang 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon, dalhin po yan sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Isang tiyak na bagay, pagpapalain po kayo ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Dahil kami po lahat dito na pinangangaralan ng propeta ng Diyos nung sumunod, pinagpalang lubos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw ay nakatanggap, maminamahal, ng mga padala mo galing abroad. Ang tanging nakapagdugtong sa mga loved ones mo diyan sa ibayong dagat, yung iyong ikasampung bahagi tandog, yung kanilang ikasampung bahagi tandog, turuan sila sa bawat 10,000, 2,000, pinaka-minimum po yan. Ang sabi ng ating mahal na pastor, huwag kayong makukontento diyan sa 20% giving. Kapag kayo pinagpala na, inabot na kayo ng 5 taon pataas, 3 taon pataas, dagdagan na ninyo, gawin na ninyong 30%, 40% na. Dahil hindi po, hallelujah, limitado yung love offering na tinatawag. Yung standard lang po na is yung 10% ay ikapo. Pero yung handog na sinasabi ng 3, 8 at 9, maminamahal, ng Malakay, kinakailangan po nating dadagdagan. Hallelujah! The more you give, the more you will be blessed. Sabi ng banal na kasulatan. Sisiksikin, liligin, aapawan ka, overtikan ka ng pagpapala. Amen? Amen? Ito po ay nangyayari sa mga kapatid nating nauna. Sa kasalukuyan, ang sabi nga nila, hindi na namin iniisip, dumarating itong mga pagpapala sa amin. Di namin ito hinihingi. Bakit? Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Tayo po na mga bantulot, nag-iisip palagi, nagdadalawang isip. Bibili na namin ng pagkain, bibili na namin ng ulam, lagi kayong nagdadalawang isip. A double-minded person is unstable in all his ways. Hindi siya nakakapagdesisyon. Pero kung magtatapat ka, ang Diyos ang magdedesisyon. Pagpapalain ka, pasaganain ka sa lahat ng bagay. Yan ay pangako ng mahal na Panginoon. Hindi po nangangako ang nagpapaliwanag dito, kundi ang Diyos na talagang lagi po sa iba't ibang klase ng pagpapaliwanag ay ipinapaliwanag na sa atin. Dahil ang sabi ng Biblia, bubuksan ko ang mga dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Diyos na po ang nangako diyan. Kung magtatapat ka, magtatapat ako, magtatapat tayo. Kaya sundin natin, maminamahal, itong mga inuutos ng ating mahal na Panginoon upang ang masaganang pagpapala ay ating makamtan. Huwag mag-alinlangan. Amen? Amen? Ang mga pag-alinlangan ay hindi sa Diyos. Ang panghihinayang ay hindi sa Diyos. Ang pagiging kuripot ay hindi sa Diyos. Magiging mabukas palad ka, bukas puso ka, at mapasalamatin. Laging nakangiti sa pagbibigay na ito. Isang tiyak na bagay.
ikaw ay bubuhusan ng masaganang pagpapalang material, physical, financial, spiritual na pagpapala. Iyan ay pangako ng ating Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang ipanalangin na po ang ating pagkakaloob na iyan po ipasbasa ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamalapan ni Kristo. Narito po kami, mahalapain sa bahagi ng pagbibigay ng ikaputandog na lubos mong kinalulukdan, mahalapay noon upang ibalik ang iyong pag-arihandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahalapay noon. Ang iyong katapatan, mahalapay noon yung pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat. Nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit, uhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mahalapay noon sasawain mo ang lahat ng uri ng mananakmal sa aming buhay, higit sa lahat, mahalapay kaligtasan at buhay na walang hanggan na pinangako mo sa piling mo, mahalapay noon. Salamat po, mahalapay noon, patuloy mong kasapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahalapay ang tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos sa yugtong ito upang lahat ng yung mga na tumanggap, mahalapay noon, pinangako mo sa yugtong ito, mahalapay at hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahalapay noon. Pagpalain mo po ang bawat trabaho ni Gusto, hayupan man pananim, mahalapay noon. Pagpalain mo po ang bawat mahipon ng iyong mga anak. Ang walang trabaho pagkakitaan, mahalapay pagkaluban mo po, mahalapay noon sa imalang kaparaman. Upang ang lahat ng iyong mga anak, mahalapay magamit mo sa dakilang layunin mo ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa mundong ito, mahalapay noon. Upang ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahalapay noon. At tunay nga na pagkaroon ng kapayapaan ng mundong ito, mahalapay noon. Salamat po, pagpalain mo po ng lubusan yugtong ito, basbasan mo po, mahalapay noon sa pagkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Living that good life, living the high life where all things are possible in Christ. Living that good life, I'm walking in the light where all things are possible. Hey, you can make it with God on your side. No one can stop you, there's no need to hide. If God is for us, who can stand against us? I'm gonna run, I'm gonna run, I'm gonna run. Oh, oh, it's time to celebrate, we're on the winning side. No one can stop you, there's no need to hide. The devil's a liar, lift Jesus higher. I'm gonna shout, I'm gonna shout, I'm gonna shout. I like living the good life, living the high life where all things are possible in Christ. Living the good life, I'm walking in the light where all things are possible. I like living the good life, living the high life where all things are possible in Christ. Living the good life, I'm walking in the light where all things are possible. I like living the good life, living the high life where all things are possible in Christ. Living the good life in the light where all things are possible. Hey. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. God bless you, Azrits. Hallelujah. Pinagpala ang lubos natin, mahal na Panginoon. At sabi namin palagi dito sa pulpito, maminamahal, maging alerto. Amen. Amen. Itabi ang ating mga anak, ating mga children's choir, pumunta dito sa harapan para makapakinig din sila. At sila ang importante, maminamahal, na maaralan palagi. At wag lamang tayo. Wag kayong magpabaya. Tayo po lahat tumayo, maging alerto. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kunin ang Biblia, kunin ang mga kwaderno, pulpen, para itala ang lahat ng ating pong mapapakinggan na pangangaral. At ang buong pagkakataon ay ating pinagkalob sa ating beloved preacher, Elder Brother Noel Braganza. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved ordained preacher, beloved Brother Bubuinier. Let us all pray, mga minamahal.
Opo, dakilat magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, mahal ang Panginoong Yesus sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin sa pamamagitan ng iyong mabuti ng salita namin po mapapakinggan, mapag-aaralan. Mahal ang Panginoon, hallelujah. Tulungan mo po, turuan po kami, mahal ang Panginoon, na maging mapasalamatin sa amin po mga buhay. In whatever circumstances, mahal ang Panginoon, teach us to be thankful. Mahal ang Panginoon, hallelujah, sa hapon ito. Tunay na saganang sa wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang sa iyong banal na harapan. Ngunit ikaw nawang maglagay ng mga kataga na siya lamang aking babanggitin. Maghindaluyan lamang ako ng espiritual pagpapala. Huwag ako makita mo ng Panginoon, kundi walang hanggang karunungan, kapangyarihan at pag-ibig para sa aming lahat. At sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa, ng aming minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasama ng aming po mga minamahal na manggagawa habang aming hiningi ng kapatawaran ang lahat ng aming po mapagsalangsa, mga unguarded moments, mahal Panginoon, naming napapibigyan ng aming mga kahinaan, mapagkakasala, mapagsalangsa na umabot sa iyong harapan. Patawarin mo po kami, mahal Panginoon, at hallelujah, sama-sama naming sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Mas malakas pang palakpak ang ating ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At muli mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang dobleng paggalang, mga minamahal ko na may langit na pagmamahal ay aking pong pinapaabot sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga ulirang halimbawa, ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, at narin ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents of the Lord, para patuloy na makapagmisyon ng ating pong mahal na iglesia. At sa kanila pong mga extensions, sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Ako pong ipinapaabot mga minamahal. At sa ating mga beloved elders na kasama po natin hanggang sa mga oras na ito. At course sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan, manodatihan. At sa lahat ng ating po mga Facebook Live streaming viewers at maging doon sa ating pong YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak muna muli, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos. Talagang napakainit ng panahon. Amen? Pero talagang kinakailangan po nating magtiyaga. Amen? Magtiis, mga minamahal ko, na bagamat maalinsangan. At talagang patuloy ang ating pong pagpapaypay, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, yan ang mga talagang hinahanap ng mga Panginoon na sakripisyo matawag. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating tunghayan, mga minamahal ko, ang ating pong magiging tema ngayon pong araw na ito ng Sunday. Let's have a light, yung magaan na tema. Amen? Simple, mga minamahal ko. Pero be attentive pa rin. Baka kumurot sa ating pong mga puso ang ating pong magiging paksa ngayon pong hapon na ito. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, nasa screen, mga minamahal ko, yung the attitude of gratitude. Sa Tagalog, mga minamahal ko, ang ugaling mapasalamatin or ang ugali ng pagpapasalamat. Marahil, mga minamahal ng mga previous preachings, mga minamahal ko, mga nakaraang pag-aaral, ating napasadahan ito, mga minamahal ko. Amen? Noon pa, mga minamahal ko. But let's review. Ating pong muling balikan, mga minamahal ko, baka naman may mga
ibang anggulo, hindi natin nasilip, mga minamahal ko, o napag-usapan, mga minamahal ko, na maaaring maging, mga minamahal ko, kapakipakinabang para sa ating pong learnings. Amen? Pag-aaral. Sapagkat until na mga minamahal ko, patuloy pa rin tayong nag-aaral sa kanya pong mga banal na salita. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, ang pagiging mapasalamatin. Tayo po ay sinabihan ng mga Panginoon sa banal na kasulatan na maging mapasalamatin. Sabi ng Biblia, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, but be ye thankful. So mga minamahal ko, maliwanag ito mga minamahal ko na it is not an option, nor a suggestion, mga minamahal ko, but it is a command, mga minamahal ko. Ito po'y iniuutos sa atin, mga minamahal ko, na parati, mga minamahal ko, sa lahat ng panahon, walang pinipili na maging mapasalamatin. In all circumstances, mga minamahal ko, maging thankful tayo because this is the will of God. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Colossians chapter 3 verse 15, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, mga minamahal ko kindly, at isunod po natin, mga minamahal ko, ang Tagalog version, mga minamahal. From the book of Colossians chapter 3 verse 15. From the book of Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful. Sa Tagalog. Amen. Dito po sa aklat ng Colosas, Kabanata 3, talatay 15. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanya pong mga banal na salitang ito, ng kanya pong banal na salitang ito, mga minamahal ko. Nakita po natin, mga minamahal ko, hallelujah, that doon sa huling mga minamahal ko, sentence, mga minamahal ko ng verse na ito, mga minamahal ko, be thankful. Kayo'y laging mapagpasalamat. Kayo'y maging mapasalamatin. Amen. At mga minamahal ko, baka ilan sa atin, mga minamahal ko, hindi pa nakakaalam talaga ng mga benepisyo ng pagiging mapasalamatin, mga minamahal ko. Gratitude contributes to our physical and mental well-being. Ilan mga minamahal ko sa mga ito, mga minamahal ko ay aking ni-research, mga minamahal, at paki-flash sa screen, mga minamahal ko. 6 lamang, pero sa totoo lang, napakarami po, mga minamahal ko, ng benepisyo, ng pagiging mapasalamatin. Amen, ng isang tao, at lalong higit ng mga anak ng Diyos, mga Kristiyanong tunay. Amen? Number 1, mga minamahal ko na benepisyo, mga minamahal ko. Ang sabi diyan, improves our relational skill, better relationship with our fellows. So kung gusto natin, mga minamahal ko, na mas maganda ang ating pakikipagkapwa, ano yung susunod doon? Pakikipagkapwa, tao. Di ba? Ang ganda ng terminology, mga minamahal ko. Yung ating relationship, yung relational skill, mga minamahal ko, hallelujah, na gusto natin, mga minamahal, maging maayos, mga minamahal ko, yung ating pong pakikipagkapwa, pakikisama sa tao, mga minamahal ko, then let's have an attitude of gratitude na tinatawag. Pangalawa, mga minamahal ko, enhances, ito po yung nagpapataas, mga minamahal ko, our positive emotion, good vibes, di ba? Napakahalaga niya na maging positive ang ating pong mga nararamdaman. Amen? Para talagang, mga minamahal ko, maging happier tayo, maging healthier. Di ba? Hindi pwede yung puro negative, mga minamahal, ang ating nararamdaman sapagkat nakaka-drain ng enerhiya yan. Amen? At talagang konsumido ang isang, mga minamahal ko, isang tao, mga minamahal ko, na talagang puro na lamang, mga minamahal ko, reklamo, puro na lamang hugot, mga minamahal ko, sa kanyang buhay. Pangatlo, mga minamahal, less fatigue
and stress. Sino dito mga minamahal ko ang gusto ng buhay na less fatigue and stress, magtaas ng kamay? Ako na number 1, mga minamahal ko. Yung mga iba, ayaw? Ayaw nyo ng less fatigue and stress? Gusto nyo maging stressful ang buhay ninyo? Ang mga stressful ang buhay, madaling mamatay, nakakatanda. Amen? Imagine ninyo mga minamahal ko, lahat ng stress, lahat ng bigat ng mundo, papasanin ninyo. Mga minamahal ko, hindi maganda. Number 4, mga minamahal, na benepisyo, more contentment, di ba? Mas lalo tayong nagiging kontento, masaya, mga minamahal ko, or satisfaction with our life because we become less materialistic. Alam niyo ba magiging materialistic ng tao, mga minamahal ko? Yan ang nagbibigay ng mga konsumisyon sa kanilang mga buhay. Na talagang mga minamahal ko, nagbibigay ng undue stress. Mga minamahal ko, torture sa kanilang mga isip. Paano magpayaman, mga minamahal ko, makamtan pa talagang mga minamahal ko. Ang sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makamtan pa ang yaman ng sanlibutan. Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi masamang mayaman. Amen? Hindi masamang yumaman, mga minamahal ko, maging produktibo, but for a godly purpose. Alam po natin yan. Number 5, mga minamahal ko, na benepisyo, mga minamahal ko, ay greater resiliency. Mas tumitibay tayo, mga minamahal, at yung patience, yung ating pong pagiging matiisin, mga minamahal ko, matyaga in dealing with life's trials, storms of life. Di ba kapag ikay mapasalamatin, magagawa mong magpasalamat kahit ka mayroong mga pagsubok. Di ba? Gumagaan. Amen? Gumagaan ang mga problema. At talagang nagiging mas matibay kang humarap, mga minamahal ko, sa mga dagok, unos ng buhay. If you are grateful, if you have that attitude of gratitude. Number 6, the last but not the least, better sleep. Sino gustong, mga minamahal ko, maganda ang kanyang tulog? Di ba? Ang ganda, mga minamahal ko, kapag maganda ang tulog natin, mga minamahal, amen, paggising natin sa umaga, di ba, magaan ang mga bagay-bagay, mga minamahal ko, we become talagang ganado na humarap na naman, mga minamahal ko, sa buhay. Sapagkat meron tayong kompleto at magandang tulog kinagabihan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Okay, we continue, mga minamahal. Ang pagiging mapasalamatin, mga minamahal ko, hindi lamang na ipapakita o na ipaparamdam by plainly uttering the magic word of thank you. Alam po natin yan, mga minamahal ko. And sometimes, mga minamahal ko, para talagang maging sincere yung ating pong pagpapasalamat, there has to be that expression of appreciation na tinatawag. Sampulan ko kayo, mga minamahal. Meron kang isang binigyan ng pagkain. At nung tinanong mo, sis, Brad, kumusta? Masarap po ba? Ang sagot ay ganito. Baka hindi natin magustuhan. Yun, tinikman ko lang. So wala man lang pakonsuelo, mga minamahal, amen? Na mga minamahal ko, paano naman gaganahan yung nagbigay, mga minamahal, di ba? Hindi naman sa tayo naghahanap, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ilagay sa pedestal at talagang sambahin, mga minamahal ko. Yung konting consolation, pakonsuelo doon sa nagbigay, para man sa susunod, mga minamahal ko, meron ka pang tanggapin. Pero wala man lang pagpapahalaga doon sa, mga minamahal ko, doon sa reply mo, doon sa statement mo, ay tinikman ko lang. Di ba't mas maganda kung sabihin natin, ay masarap po. Salamat po. Di ba? Amen? So mga minamahal, mas magandang isagot yun.
Kasi nagiging ungrateful tayo, di ba? Ang kabaliktaran ng mapasalamatin ay yung pagiging ungrateful. Hindi marunong magpasalamat. Di ba? Excuse my word, pero masakit, di ba? Kung minsan mga minamahal ko, para talagang mga minamahal, ipagdiinan talaga yung ingrates. Ingrato. Masakit pakinggan. Kapag nasabihan tayong ingrato, walang utang na loob, hindi marunong magpasalamat. Ayaw natin masasabihan ng ganon, di po ba, mga minamahal? Kaya naman mga minamahal ko, hindi puro lamang thank you, para talagang maging sincere. There has to be an expression talaga of appreciation na tinatawag pagpapahalaga. Amen? Now, there are 3 facets. Mayroong 3 mukha ang pagpapasalamat. Sabi ko sa inyo, baka kumurot sa inyong mga puso ang napakasimple at magaang topic na ito. Number 1, mga minamahal, dapat we thank God, mga minamahal, huwag nating alisin ang mahal ng Panginoon dyan. Lagyan natin, we thank God because, di ba? Tayo nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil, bahala na tayong magbanggit ng mga kadahilanan, napakarami. Amen? Number 2, mga minamahal ko, we thank God in spite of. Tayo'y nagpapasalamat sa Diyos kahit na, di ba? Ang in spite of, kahit na. And last, mga minamahal ko, we thank God through various expressions. Mamaya, mga may isa-isahin itong mga expressions na ito kung paano natin na ipapamalas talaga yung pagpapasalamat sa Diyos, mga minamahal. So number 1, doon tayo sa number 1 na tila baga napakadaling sambitin. Amen? We thank God, mga minamahal ko, because tayo nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sapagkat tayo po'y ginawan ng mga dakilang bagay. Psalms 126 verse 3. Diretso na lamang po sa Tagalog. Kindly. Amen. Ganito ang sinasabi. Ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. Amen. The Lord had done great things for us, whereof we are glad. So count our blessings. Diba? Nagpapasalamat tayo sa mahal na Panginoon sapagkat tayo po'y hinango mula doon sa lusak ng kasalanan. Amen? Tayo po'y binigyan ng pag-asa at eto ngayon tumatahak, mga minamahal, doon sa daan patungo sa kaharian ng Diyos upang manahin ang buhay na walang hanggan. Great things, mga minamahal, amen? Niresolve niya ang ating mga problema, pinagaling ang ating mga karamdaman, and so forth and so on. Marami. Ang sabi nga mga minamahal ko ng Psalms chapter 40 verse 5, count your blessings for they cannot be numbered. Marami kung tutuusin. Kung marunong lamang tayong magbilang, mga minamahal ko, hallelujah, mag-appreciate. Amen? Kasi kung minsan mga minamahal ko, kapag maliit ng pagpapala, we don't consider it as blessing. Doon lamang tayo sa mga minamahal, grandiosong pagpapala. Yung mga malalaki, na talagang mapapawaw tayo. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, maliliit ng pagpapala, halos hindi natin mabigyan ng halaga. Hindi natin mabigyan ng kaukulang pagpapasalamat ang mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, pupunta na tayo doon sa pangalawa. Sapagkat ito yung tila baga napakahirap sambitin. We thank God in spite of, kahit na. Mahirap sambitin. Sapagkat baka minamahal ko, hallelujah, it runs counter to our self-centered nature. Di ba kapag nananalangin tayo at hindi binigyan ng katugunan ng mahal na Panginoon, at talagang no ang answer ng mahal na Panginoon, ang sabi ko nga ng mga nakaraang pangangaral, we cannot just take no as an answer. Pero mga minamahal ko, if we trust God's
infinite wisdom. Diba? Ang mahal na Panginoon, bago pa man tayo dumating, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga future days and years, mga minamahal ko, alam na niya ang mangyayari. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, walang hanggan ang kanyang karunungan. Alam niya ang hinaharap. Amen? Ang mangyayari sa araw ng bukas. Kaya mga minamahal ko, kapag no ang answer ng mahal na Panginoon, dapat magpasalamat pa rin tayo. Kahit na no ang answer ng mahal na Panginoon, blessing pa rin ito. Sapagkat alam ng mahal na Panginoon ang kanyang ginagawa. Limitado, napakalimitado ng ating mga kaisipan, mga minamahal. Kaya kung minsan mga minamahal ko, we treat it as rejection. Ano ba naman ang mahal na Panginoon? Bakit ako ni-reject? Kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, sinasabi natin sa mahal na Panginoon, bakit naman mahal na Panginoon, hinadlangan mo ang aking napakagandang pangarap? Killjoy ka ba, mahal na Panginoon? Ganon ang mga namumutawi sa ating mga bibig, mga minamahal, imbis na magpasalamat tayo. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kapag ka sinasarahan ng mahal na Panginoon ang mga pintuan, mga minamahal ko, sapagkat ang nandoon sa loob, mga minamahal ko, para, mga minamahal ko, hallelujah, ay sa ating ikapapahamak. Meron tayong mga kapatid na mga minamahal ko, yung malapit sa akin, talagang grabe ang kanyang pagtatampo sa mahal na Panginoon. Ang ganda ng layunin ko, sabi niya, na makarating ng abroad. Pero hinadlangan ako ng mahal na Panginoon. Gusto ko sanang magamit at talagang maging blessing para sa pagbibigay. Pero hindi ako pinayagan. Kaya nagtampo siya talaga. Kasi nung nagpa-medical siya, mga minamahal ko, talagang nakita na meron siyang karamdaman. Hindi siya pumasa. In short, mga minamahal ko doon sa physical test. Sa mga minamahal ko, nagtatampo siya talaga. Pero mga minamahal ko, sinabihan siya ng kanyang kapatid na nakakatanda, mga minamahal ko. Blessing in disguise, mahal na kapatid. Hindi ka pinayagan ng mahal na Panginoon sapagkat baka makatagpo ka ng abusadong amo at isa ka na rin doon sa mabibilang sa talaan na umauwi rito na nasa casket na, nasa kabaong na. Dahil minaltrato, inabuso, pinagsamantalahan ng mga talagang mga abusado, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga amo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong kinakanta ng mga youth choir. Turuan mo akong magpasalamat sa panahon na ang katagang ito'y napakahirap mabigkas. Tama po ba yung linya? Mga minamahal. Di ba? Napakahirap bigkasin ng pasasalamat sapagkat ni-reject tayo. Binigyan tayo ng no answer ng mahal na Panginoon. Di ba? Mas matatanggap pa natin yung dinelay ng mahal na Panginoon. Pero come to think of it, mga minamahal ko, hallelujah, there's a quote, mga minamahal ko, which says, mga minamahal ko, every time I am rejected. Kung may ipa-flash po natin yung sa screen. Yung quote na, every time I am rejected of something good, because God is redirecting me to something better, if not the best. Di ba, mga minamahal? Nireject ka ng mahal na Panginoon. Every time I am rejected of something good, it's because God is redirecting me to something better, if not the best. Di ba? Anong ibig sabihin ng quote na ito? Kung minsan nire-reject tayo ng mahal na Panginoon sapagkat hindi yan ang para sa iyo, anak. Mas may maganda pa, the best ang ibibigay ko kung marunong ka lamang mag-antay. Amen? Purihin ang ating mong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi ng Habakuk, mga minamahal, chapter 3, verse 17 and 18, diretso na lamang po sa Tagalog, sa aklat ng Habakuk, Kabanatang 3, ang talatay 17 hanggang 18, kindly. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Habakuk, Kabanatay 3, talatay 17 hanggang 18. Ito pong sinasabi,
Sapagkat bagamat ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang bunga ng olibo ay maglilikat, at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pagkain, ang kawan ay mahihiwalay sa kulungan, at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga silungan, gayon may magagalak ako sa Panginoon. Ako'y magagalak sa Diyos ng aking kaligtasan. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, ang kanya pong mga banal na salitang ito, mga minamahal ko. So alam po natin ang ibig sabihin ng mga talatang ito, mga minamahal ko, hallelujah. Walang dumating na blessing. Walang baka sa mga silungan. Hindi na munga, mga minamahal ko, mga punong kahoy na magsisilbing pagkain natin. Amen? Dumaranas tayo ng kabiguan sa ating mga pangarap. Hindi binibigay ng Panginoon ang akala natin makabubuti sa atin. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, ako'y magagalak pa rin sa Panginoon na Panginoon ng aking kaligtasan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sometimes, mga minamahal ko, napofocus, mga minamahal ko, ang ating mga attention doon sa blessing at hindi na doon sa blesser. Tama po ba o hindi? Di ba? Ang inaapuhap na lang natin, what we are after, mga minamahal ko, yung blessing. Hindi na natin nabibigyan ng halaga ang blesser, ang mahal na Panginoon, na kapag wala ng blessing, mga minamahal ko, siya puwera na rin ang blesser. Hindi dapat ganyan ang attitude ng mga anak ng Diyos. Amen? Bakit ganito? Di ba sinasabi natin? Hindi ako binigyan ng Diyos ng sobrang katalinuhan. Magpasalamat ka, kapatid, hindi ka binigyan ng sobrang katalinuhan ng Diyos. Baka naman maging ateista ka kapag sobrang pinatalino ka ng mahal na Panginoon. Hindi ka na maniwala sa Diyos. Amen? Bakit ganito? Ang dami nating mga bakit sa buhay. Bakit ganito? Bakit hindi pang beauty queen ang aking looks? Nababasa natin, mga minamahal ko, sa mga teatro, that beauty is a curse. Amen? Nung panahon ng Hapon, mga minamahal ko, yung mga magaganda, anong ginagawa nila? Nagpapapangit ng mga mukha. Inuulingan ang kanilang mga mukha. Dahil, mga minamahal ko, makurso na daan sila ng mga Hapon at sila ay, anong gagawin sa kanila? Di ba? Pagsamantalahan. So, kung hindi ka masyadong maganda, amen, kagandahan, magpasalamat ka. Sabagat, mga minamahal ko, hindi ka mauna doon sa listahan. Amen? Ng mga gagawa ng masama. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Let's not be childish in our ways, mga minamahal ko. Tingnan natin, mga minamahal ko, ang isang bata na dagli ang mga minamahal, sumasalubong sa kanyang mga magulang pagdating, mga minamahal ko, ng kanyang mga magulang galing sa trabaho. Diba? Ano ang reaksyon ng bata? Mga minamahal, talagang grabe. Halos talagang magkumahog na salubungin ang kanyang mga magulang. Inatama. Amen. Pero alin sa dalawa ang tunay na rason? Yun po bang uwi salamat, nakauwi pa rin ang aking nanay at ang aking tatay na safe and sound, buhay pa, ligtas, pinag-ingatan. O doon sa pasalubong? Di ba sa pasalubong? Wala kayong dalang pasalubong. Dapat sana hindi na kayo umuwi. May mga ganong reaksyon ng mga bata. Di ba ba? Nakasisimangot na yan. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, wala nga pasalubong eh. Yung kanyang binilin, mga minamahal ko na laruan, hindi nabili. Kaya, mga minamahal ko, may mga statement na mga which is supposed to be, hindi dapat marinig. Pero childish nga eh. Dapat hindi ka na umuwi, hindi na kayo umuwi. Wala man lang kayong pasalubong, hindi nyo binili yung gusto ko. Hindi nga talaga marunong magpasalamat na nakauwi pa ng buhay, nakauwi pa ng ligtas ang kanyang mga magulang. Diba? Yun ang dapat importante. Kaya kung minsan, mga minamahal ko, talagang out of focus na ang mga Kristiyano. Hindi lahat ng mga mabubuting bagay ay ibinibigay sa lahat ng panahon, mga minamahal. Tayong mga magulang, mga minamahal ko, hindi natin ibinibigay ang lahat sa ating mga anak.
Abot langit ang pagsisisi ng mga ibang mga magulang sapagkat at an early age of 14 to 18, pwede na makakuha ng lisensya. Nagregalo ka agad. Nagbigay ka agad ng susi ng a brand new car. Wow! Sa tuwa ng kanyang mga anak, mga minamahal ko, at talagang well-pleased naman yung magulang. Ako kasi, talagang ibinibigay ko lahat ng hilingin. Yan ay pagmamahal. Yan ang mga katwiran ng mga magulang. Pero abot ang kanilang abot langit sapagkat mga minamahal ko, di ba? At an early age of 14 to 18, ang mga bata ay sobrang agresibo pa. Mainit ang kanilang mga paa sa silinyador. Hindi sila magiging defensive driver, kundi speed driver. Mahilig kumarera. Mga adventurous. Binigyan mo, mga minamahal ko, ng ipapambarkada hanggang sa matuto na, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mag-race, mga minamahal ko, ng madaling araw at abot langit nga ang pagsisisi sapagkat, amen? At a very young age, they died. Sa sobrang, di ba? Pangungunsinti. Kaya dapat wait for the right time. Mga minamahal, alam po natin yan, mga minamahal. O pag 25 na siya, pag 30 na hindi na agresibo, na responsable na, saka natin ibigay yung mabuting bagay, mga minamahal ko, na gusto nating irigalo sa ating mga anak. Pero sa ngayon, na hindi pa dapat makakasama sa Kanya, bakit natin ibibigay? Ganon din naman ang Panginoon. Sa ngayon, akala mo rejection, mga minamahal ko, yung ipinapanalangin mo, just wait. Baka hindi pa, mga minamahal ko, right time. Ang mahal na Panginoon na hindi nagmamadali at hindi rin nahuhuli. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. On His perfect time, mga minamahal ko, purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, pagpunta na tayo doon sa pangalawa, mga minamahal ko, o pangatlo, mga minamahal ko. We thank God for various expressions. Tayo nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga bagay, mga minamahal ko, hallelujah, na kahit hindi natin sabihin yung thank you, ay talagang naipaparamdam, naipapakita, naipapamalas po natin yung pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Number one, mga minamahal ko, hallelujah, na expression of thanks, mga minamahal ko, is we develop our God-given unique talents para tayo'y magamit pa ng mahal na Panginoon for His glory and honor. Amen? So kung binigyan ka, biniyayaan ka ng talento ng mahal na Panginoon na umawit, mas lalo mo pang pagbutihan. Amen? Kung sa pagbibigay, ay mas lalo ka pang magbigay. Amen? Kung saan man, mga minamahal ko, na talagang ikay nag-i-excel, mga minamahal, pagyamanin mo yan, sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon, para sa pagpapasalamat mo sa Kanya. Na pinapahalagahan mo ang Kanyang binigay, mga minamahal ko, hallelujah, na gift sa'yo. Minsan, mga minamahal, hindi natin napapahalagahan. Kasi, naiinggit tayo. Naiinggit tayo sa mga gifts ng iba. Ba't si ganito, mas maganda ang boses kaysa sa akin? Ba't si ganito, mas matalino kaysa sa akin? Ba't si ganito? Ang dami nating mga pagkukumpara, mga minamahal ko. Pero pakatandaan po natin, mga minamahal ko, di ba? We have our strength and weaknesses. Hindi lahat ay binigay sa tao ang mga abilidad. Amen? Amen? Maaring ang weakness ng iyong kapatid na iyong kinaiinggitan ay strength mo. So, patas lang kayo. Amen? Walang dapat mainggit, mga minamahal ko,
Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ito nga mga minamahal ko, hallelujah, ay para sa ikaluluwalhati ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng unang Pedro, Kabanatang 4, ang talatay 10, kindly. Dito po sa aklat ng unang Pedro, ang kabanatay 4, ang talatay 10, ito po ang sinasabi, na ayon sa kaloob ng tinanggap ng bawat isa, ay ipaglingkod sa inyo rin, na gaya ng mabubuting katiwala ng masaganang biyaya ng Diyos. Amen. Serve one another with these gifts. Amen? Hindi lang naman yan para sa pansarili mong kapakanan. Diba? Para sa, ang sabi nga natin, ikatitibay, ikagaganda ng ating pong banal na iglesia. For the glory and honor of the Lord. Wala na tayong ibang paggagamitin pa nitong mga talents na ito, nitong mga gifts na ito, nitong mga skills na ito na binigay sa atin ng mahal na Panginoon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Pangalawa, mga minamahal ko, express your gratitude through loving service to the poor and to the needy. Ito tayo, mga minamahal. To the least of your brothers. Amen? Yan ang number 1 na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko. Ang sabi ng Psalms, aklat ng Salmo, Kabanatang 41, ang talatay 1, basahin muna natin ito, mga minamahal ko. Psalms chapter 41, verse 1, mga minamahal ko, sa Tagalog na lamang. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Salmo, Kabanatay 41, talatay 1, ito pong sinasabi, mapalad siya na nagpapakundanganan sa dukha, ililigtas siya ng Panginoon sa panahon ng kalikaligan. Amen. May pangako mo na Panginoon, kapag ka naging considerate tayo, di ba? Mapagkundanganan sa mga dukha at sa mga nangangailangan. Tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay tatawaging mapalad at ililigtas tayo sa panahon ng kaligaligan. Meron tayong mga nababalita ang giyera na sa mga iba, mga minamahal ko, grabe ang kanilang takot, ang kanilang pag-aalala. Pero sapagkat meron kang, mga minamahal ko, loving service to the poor and to the needy, ay bibigyan ka ng Diyos ng kapayapaan. Amen? Alam niyo po, mga minamahal ko, yung pagiging, mga minamahal ko, hallelujah, matulungin po natin at talagang considerate na tinatawag, being kind to the poor, mga minamahal ko, nakikita sa mga simpleng bagay katulad ng pagririgalo. Oh, sampulan ko kayo, mga minamahal. Kapag ka mahirap, mga minamahal ko, sinasabi natin, ay, lugi naman ako dyan kung riregaluhan ko ng mahal. Kasi ang tingin natin, mga minamahal, sa regalo, investment. So kapag ka mahirap, mga minamahal ko, hindi naman niya talaga kayang tumbasan yung aking iririgalo, so lugi naman ako. Ganun bang ugali natin? Oh, di ba? An eye-opener. Na kapag ka mahirap, balutan mo na lamang ng good morning towel. Ang presyo ay tigli 5 piso. Ganun ba, mga minamahal? O kaya balutan mo na lang ng kalendaryo, kasi mahirap lang siya. Pero pagka mayayaman ang niriregaluhan natin, hallelujah, talagang investment ang tingin natin. Kasi masusuklian ka. Kasi magagantihan ka. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, baliktad, di ba? Dapat magbigay tayo doon sa hindi natin, mga minamahal, hindi tayo magagantihan sapagkat Diyos mismo ang gaganti sa atin. Ang magbibigay gantimpala sa atin, mga minamahal. At kapag ka Diyos ang naggantimpala sa atin, masigit pa. Doon sa mga niririgalo natin sa mga mayayaman, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, do not be unkind. Huwag nating itratong investment, mga minamahal ko, yung pagririgalo, mga minamahal ko. Amen? Dapat, mga minamahal ko, talagang, amen? Hindi tayo namimili, hindi tayo nagtatangi ng tao. Masigit pa nating regaluhan, mga minamahal ko, ng espesyal, yung mga mahihirap. Yung mga hindi kayang, di ba? Manumbas o tumumbas sa ating mga kabutihan para ang mahal na Panginoon mismo ang gaganti sa atin. Pinulong at mga minamahal ko, hallelujah, dumating sa punto, mga minamahal ko,
ng mga matutuwid, mga minamahal ko, hallelujah, winelcome ng mga Panginoon sa kanyang kingdom. Ano nang sabi ng mahal na Panginoon, hallelujah, dito sa aklat ng Mateo, mga minamahal ko, medyo mahaba ito, mga 25, 34 hanggang 40, mga minamahal, pero kinakailangan po nating mabasa, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 25, talatay 34 hanggang 40, ito pong sinasabi, kung magkagayoy sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayoy sasagutin siya ng mga matuwid na mga magsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, o nauuhaw at pinainom ka? At kailan ka naming nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, o hubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? Sa 40, at sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito, ay sa akin ninyo ginawa. Amen. Palakpakan po natin, mga minamahal ko, ang pagkabasa ng kanyang bumabanal na salita. So alam na po natin ang pinaka-gist ng mga talatang yan. Amen? Pinaka-essence niya, mga minamahal ko, hallelujah. Nagtanong yung isang matuwid, Mala Panginoon, kailan ka namin pinaramtan nung ikay hubad? Binigyan ka namin ng balabal. Kailan ka namin pinakain nung ikay nagugutom? Kailan ka namin binigyan ng inumin nung ikay nauuhaw? Kailan ka namin dinalaw nung ikay nasa bilangguan? Kailan ka namin dinalaw nung ikay may sakit? Ang sabi naman ng Panginoon, ginawa niyo kasi ito sa mga mahihirap, to the least of your brothers and sisters. At anumang magandang gawa, good deeds na ginawa ninyo sa mga maliliit na ito, sa mga mahihirap na ito, sa mga nangangailangan, ay ginawa niyo mismo sa akin. Mapalakpakan po ba natin ang pinakamamahal na Panginoon? Amen? So, an expression of thanks to the Lord by mga minamahal ko, by doing service to the least, to the needy, to the poor. Amen? Kahit hindi ka nagsabi ng thank you sa mahal na Panginoon, na-express mo talaga yung word na pasasalamat. Pangatlo, mga minamahal ko, hallelujah, na expression, mga minamahal ko, hallelujah, we express thanks to God through godly contentment. Amen? Ang pagiging kontento, mga minamahal ko, at pagiging mapasalamatin ay magkakambal. Amen? Magkasama po parati, mga minamahal ko, ang pagiging kontento at pagiging mapasalamatin. Ang sabi nga mga minamahal ni Apostol Pablo, mga minamahal, sapagkat mga minamahal ko, meron daw siyang natutunang isang lihim na talagang nagpapanatili ng kanyang kagalakan sa mahal na Panginoon. Bagamat nakakaranas siya ng kahirapan, meron siyang mga binabatang mga pagsubok. Amen? Mga kapahamakan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang siya'y nasusuong, pero nakayanan niya ang lahat ng bagay. Ano kaya itong sekretong ito? Na natutunan daw niya ng lihim, mga minamahal ko. Philippians chapter 4 verse 12 o Pilipos, kabanatang 4, talatay 12. Dito po sa aklat ng Pilipos, ang kabanatay 4, ang talata po ay 12, ito po ang sinasabi, marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay ay sa lahat ng bagay ay natutunan ko ang lihim maging sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. Amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, contentment. Pagiging kontento sa buhay, mga minamahal ko,
na kahit na mga minamahal ko, dumaranas tayo ng kasalatan, may trials. Financial man yan, mga minamahal ko, hallelujah, o ano pang mga bagay. Pero mga minamahal ko, nagpapasalamat pa rin tayo. Pero hindi madaling sabihin, di po ba? Kasi nasanay tayo in plenteous days. Doon sa mga masaganang sitwasyon lamang tayo nagpapasalamat. Pero kapag dumaranas tayo ng kasalatan, ng pagsubok, kawalan, mga minamahal ko, ang hirap ng bigkasin. Pero parating sinasabi, mga minamahal ko, ng man of God, sila ba nakakalimutan natin, may makain o walang makain, praise the Lord pa rin. Amen? Dapat mas malakas pang palakpak, mga minamahal ko, para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito yung sinabi ng 1 Thessalonians 5:18, in all circumstances, amen, dapat magpasalamat sa lahat ng sirkumstansya, sa lahat ng bagay, because this is the will of God. Ngayon, dumaranas ka ng kawalan, kasalatan, dulot ng pandemya, magpasalamat ka pa rin. Amen? Hindi mo nakikita, patuloy kang pinag-iingatan, pinalulusog ng mga Panginoon, hindi ka man lang, mga minamahal ko, nakaranas. Amen? Hindi ka nahawaan. Diba? Blessing enough. Mga minamahal ko na dapat mong ipagpasalamat. Amen? Pero gumagawa rin naman ang kaparaanan ng mga Panginoon. Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, hindi pabayaan sa ating mga ikabubuhay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Dapat, mga minamahal ko, let's have an attitude of gratitude. Maging mapasalamatin tayo in all circumstances. Nagkasakit tayo, mga minamahal ko, anong nabuting na idulot, mga minamahal ko, di ba? Kapag nagkakasakit ang tao, doon siya nakapagpapahinga. Sapagkat kapag walang sakit ang tao, busy parati. Hindi na alam, mga minamahal ko, talagang rat race, ang sabi nga ng ating beloved kuya, mga minamahal ko, wala nang mga minamahal ko, talagang pati pagkain, hindi na hinunguya. Nilulunok na lamang. So mga minamahal ko, we're deprived, mga minamahal ko, yung sarap ng pagkain kasi nagmamadali tayo parati. Hindi natin ma-appreciate ng beauty ng nature sapagkat para na lamang tayong dumadaan, mga minamahal ko, hallelujah, na parang hangin. Ganun po yan, mga minamahal. Nasubukan nyo na ba, mga minamahal ko, na talagang napasama sa isang, talagang wala nang ginawa kundi puro daing. Daing sa buhay, hugot sa buhay, very negative, mga minamahal ko, mabigat kasama, di po ba? And the next time around, mga minamahal ko, ayaw nyo ng maging kasama. Kasi mabigat eh. Pati ikaw nadadamay. Amen? Hindi siya makontento sa buhay. Parati na lang, mga minamahal ko, daing ng daing. Hanggang sa ikaw, mga minamahal ko, nasira na rin ang araw mo, mga minamahal ko. Sabagat, mga minamahal ko, we cannot, mga minamahal ko, spend our life grumblings na tinatawag, murmurings. Amen? Parati na lamang tayong may reklamo sa buhay. Hindi tayo makontento for what we have, mga minamahal ko. Diba? Hindi sinasabing, mga minamahal ko, hindi na tayo mag-a-aspire na umasenso. Pero, mga minamahal ko, ngayon kung anong meron tayo, magpasalamat tayo, mga minamahal. Amen? Saying thanks to God, mga minamahal, for what we have right now. Kasi hindi naman tumitigil ang mahal na Panginoon. Na talagang, mga minamahal, malay natin, mga minamahal ko, hallelujah, tayo lamang po'y sinusubukan. Meron yung paring mga minamahal ko, hallelujah, nakikita sa atin, mga minamahal ko na hindi pa rin talaga tayo fully sumusunod, mga minamahal ko, sa pagbibigay. Ay, mga minamahal ko, hindi pa rin binibigay ng mahal na Panginoon yung mga nakalaan niyang pagpapala sa atin. Pero in the years, mga minamahal ko, in the next, mga minamahal ko, hallelujah, time, mga minamahal ko, na darating, kapag natutunan natin, mga minamahal ko, na sumunod sa Kanya, gawin ang Kanyang mga palatuntunan, mga minamahal ko, ay hindi magkakait ang mahal na Panginoon. Amen? He will not withhold the good things due for us. Kasi anak niya tayo eh. Pero mga minamahal ko, tinitignan din naman niya yung mga attributes na ito, yung mga ugaling ito, na una sa lahat ay maging mapagpasalamat tayo. Sapagkat kung hindi, mga minamahal ko, hallelujah, amen, ay talagang magkakaroon tayo ng sakit na, di ba? Yung sakit ng mga Kristiyano, ano yon? Kumpara
Si Tonis. Parating nagkukumpara. Abet si ganoon, merong ganito. Ako wala. Ha? Ang binibilang natin yung mga blessings ng iba. Hindi yung blessing natin. So mga minamahal ko, paano malulugod ang mahal ng Panginoon? So let this be a lesson to us, mga minamahal ko, that we should have that attitude of gratitude para mga minamahal ko, hallelujah, maging magaan ang ating pong mga buhay. Di ba? Yung nakita po natin, mga minamahal ko, na 6 na benepisyo ng pagiging mapasalamatin, hindi lamang physically, kundi mentally, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, mapapakinabangan po natin ng husto. Tayo po lahat, mga minamahal ko, tumayo. At tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Turuan mo. Di ba? Sabi nga, minamahal ng kantang ito, mga minamahal ko, turuan mo akong magpasalamat sa panahong ang katagang ito'y napakahirap ibigkas. Mga minamahal ko, hallelujah. Kahirap na awit, kahit na pilitin ko, ayaw na hatiin. Ngunit alam mo, O Diyos, nasa akin na dadalhin, tila mga aking munting silid. Bakit may parang mo, tila wala ka? Tingnan natin ang liriko ng awitin ito, mga minamahal ko. Hindi ko ang bawat linya, mga minamahal ko. Ngunit alam ko, Namurot sa ating pong mga puso. ako iyong Napagagaan. Tila baga simpleng ang aking tema. madahiling. Sa'yo'y Namahal ko, hallelujah. Totoo. turuan mo. Totoo, hallelujah. Grabe ka pag-aralan. O Diyos ng pasasalamat Let us sa be thankful. panahong Let's have that attitude of gratitude. Nabigkas, turuan mo ako kung paano magalan sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Bakit ba may panahon ang suliranin? Bumapat ng taramulan, parang bagyong dumarating. Ngunit alam ko, O Diyos, sa kabilang itong dilim, sa likod nitong ulap, may araw na nagtitindig. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon matagal ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahon ang tuwa ay aking hinahanap. Narinig po natin, mga minamahal. Ating pong inawit. Let us be thankful.
Hallelujah. Kaya kailangan din maaral ang mga minamahal ko. Matuto na magpasalamat sa mga Panginoon. Hindi lang because, pero mga minamahal, in spite of, sa kabila ng, o kahit na mga minamahal, hindi ibinibigay ang ating po mga hinihingi. We're being rejected. Pero mga minamahal ko, God is redirecting us. Nalaman po natin sa pag-aaral na ito. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, pinupunta ng mga Panginoon doon sa mas maganda, if not the best, mga minamahal ko, para sa atin. So huwag tayong magtampo. Huwag sumaba ang loob sa mga Panginoon. Kahit na walang blessing, basta't nandyan ang blesser, mga minamahal ko. Nandyan ang mga Panginoon, hallelujah, na siya, mga minamahal ko, ating kaligtasan. Ang sabi, mga minamahal ko, we may not have it all, mga minamahal, but Jesus is already enough. Amen? Hindi natin, mga minamahal ko, makakamtan ng lahat, pero ang sabi nga, kapag nasa atin ang mahal na Panginoon, we are more than complete. More than enough ang mahal na Panginoon sa atin. Sana po mga minamahal ko, from the bottom of our hearts, awitin natin mga minamahal kong awitin ito. Turuan mo. Turuan mo. Turuan mo ako magpasalamat. Turuan mo akong maging mapasalamatin sa aking buhay ngayon. Turuan mo akong maging kontento. Turuan mo akong maging magagalakin. Ay mahirap, mabigas. Na maging matyaga. Ako kung paano magalang sa panahong tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahon ang katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Turuan mo ako, O Diyos ng pasasalamat sa panahong ang katagang ito ay mahirap mabigkas. Turuan mo ako kung paano magalang sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Sa panahong ang tuwa ay aking hinahanap. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po mga manamahal ko, hallelujah. Ay sama-sama muling dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ating mga kanyang-kanyang panalangin, mga minamahal, hallelujah. Sa ating mga personal intentions, hallelujah. Ngunit unahin po muna natin ang kapakanan, hallelujah, the welfare of our church. Hallelujah. Ang patuloy na kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ng ating minamahal Evangelista Will de Estrada. 10 ng kanyang mga mahal sa buhay. Maging ating beloved mga church workers, mga minamahal. Hallelujah. Panalangin po natin sila. Mga minamahal ko, hallelujah. Huwag kaligtaan. Hallelujah. To include them in our prayers. At home, mga minamahal. Hallelujah. Sama-sama tayong dumalangin. O dakilang Diyos sa mga banal na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Isus, sa apong ito. Wala kaming ibang inuuna, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sinasamo sa iyo.
kundi ang mahabang buhay, kalusugan, kalakasan ng aming puminamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Wala Panginoon, hallelujah. Bigyan mo po sila ng dagdag ng mga taon na makasama pa namin sila hanggang sa iyo pagbabalik. Maging kanilang mga mahal sa buhay. Mga aming beloved church workers, wala Panginoon, pastoral workers. Hallelujah. Manatili sila sa kanilang mga katawagan. Alusugin mo po sila at iadya sa anumang masasamang gawa ng kaaway. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ating pong mga kanang kamay sa ating pong mga ulunan. Ang kaliwang kamay sa parte ng ating pong mga karamdaman. Kung pagbumura, kaliwang kamay ipatong po natin sa ating pong mga bibig. Pinansyal na mga pangangailangan, dalawang kamay manatiling nakataas. Hallelujah, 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 hallelujah. Palayasin natin lahat ng mga humahadlang sa ating paglilingkod na ito. Hallelujah, hallelujah. Let us all pray. Dakilang Diyos, amang banal, sa iyo makapangyarihang pangalan, mga Panginoon, hallelujah. Sa panggalat ng panalangin, hallelujah, yung taong nilang isan, ng aming beloved Evangelist Weldy Estrada Almeda, ay aming sama-samang pinapalayas, sinasaway, anumang uri ng mga demonyong mga karamdaman, demons of diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, skin diseases, cast out in Jesus' name. Poverty, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Teach us to be thankful, mga Panginoon. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. At mga minamahal ko, as usual, 3 beses tayong lumukso sa bagay sigaw ng katagang hallelujah, praise the Lord, ang heavenly language ng mga anak ng Diyos. 3 times, mga minamahal ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo po darako sa mamahalagang announcement. Tayo po, ang mga minamahal ko, ipangunahan natin, beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palagpakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Alahat magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamabal na Panginoon sa kanyang salita mo, minamahal, na ating pong napag-aralan sa hapong ito. Amen. At God bless po sa ating pinagpalang mga aral ating po beloved Elder Brother Noel Bragan sa tunay nga na salita ng ating bala Panginoon sa bawat isa ating kapag atin dito talagang namin mo minamahal talaga ang lubos na pagpapala sa bawat isa atin. Amen. Kahalaga mo minamahal na tayo ay matuto na anumang pagkataon sitwasyon mayroon mo minamahal na tayo ay patuloy na may kinakaharap mo minamahal talagang tayo patuloy magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At bago tayo patuloy sa patuloy naman ng kabagan, ating pinakamamala Panginoon sa kapitulutan, ating pong beloved preacher, ako po inababot ng pinapataas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pasalam, pagsamba, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Doble paggalang at pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala ang mga turo nila sa aral ating pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating po minamahal magagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal elder sa inyo man po, datihan man, isang upalang hapon po sa ating lahat. At sa ating mga bisita, kung mayroon man, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganyan din po sa ating mga Facebook viewers, sa ating mga YouTube viewers, isang pagbati ng magandang araw sa inyo po. Amen. At mayroon po ba tayong mga minamahal na bisita na ating po kasama at hindi po nakatanggap sa mahal na Panginoon? Atin silang patanggapin mga minamahal kung mayroon man. At mayroon po ba mga minamahal? Amen. At kung wala po mga minamahal, tayo po tuloy-tuloy na sa ating pong regular na announcement. Ang balagawain ng ating mahal na Panginoon, tuloy-tuloy pong dinaraos dito mga minamahal sa Mamarlao Baybay, Along Palaming Road. Ang ating pong midweek service mo minol tuwing Wednesday, nag-start po tayo alauna ng hapon at tapos na po alas 5 ng hapon. At ang ating pong overnight prayer mo minimal tuwing Friday, nag-start po na alas 9 ng gabi na tapos na po ng alas 6 na umaga na po ng Sabado. At ang general service mo minimal tuwing Linggo tulad kanina, nag-start po tayo na alas 9 ng umaga, natapos na po tayo ng alas 3 nitong hapon. Amen. At gayon din po, mga sa Bible study rin po, tuloy-tuloy pa rin po dyan sa Barangay Tibag, sa Tibog Benitez Residence tuwing Tuesday,
Nag-start po na alas 2 ng hapon, natapos po alas 5 ng hapon. Amen. At patuloy tayo, mga minamahal, in-encourage na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Napakahalaga ang pagkatipon ng mga banal mga minamahal. At sa pagdalo sa gawain mga Panginoon ay may kapangyarihan tayo makakamtan sa ating mga Panginoon. Ano mga problema, pagsubok o pandemyang tulad nito mga minamahal ang maaring dumating pa, ay tayo po ay hindi kailanman may lulugmok ng pagsubok na yan, mga minamahal, sapagkat tayo ay laging sumasagana sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At huwag tayong manghinawa na maghayo, mga minamahal, sa ating mga kababaryo, sa ating mga kaibigan, katrabaho, sa ating mga loved ones, di ba po natin nakasama sa paglingkod sa mga Panginoon. Patuloy nating i-share ang kabutihan nating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay upang sila man din kapag lumapit sa ating mahal na Panginoon, tumanggap sa ating Diyos na buhay, sila din ay pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Siyempre, gayon din, mga minamahal, sa ating mga kapatiran, na bihira na po nating makasama sa paglingkod sa mahal na Panginoon, magpatuloy tayong i-follow up sila, ipaalala ang kabutihan ng mahal na Panginoon, miss na sila ating mahal na Panginoon. Amen. Upang sila ay makasama natin muli sa pagpuri sa mahal na Panginoon at sama-sama tayong pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya maghayo at mag-follow up po tayo patuloy po, mga minamahal. Amen. At sa ating pong pag-uwi, mga minamahal, maaari nyo pong idaan dyan sa beloved sir information po, yung 5 piso ninyo, 10 piso, o 20 pesos, mga minamahal. Ihulog nyo po doon sa maliit na box, mga minamahal, upang makapagpatuloy ang balagawain ng mga Panginoon through a TV program, mga minamahal. Marami pong mga kababayan natin na kapag sila ay makapanood, sila po, mga minamahal, ay pinagpapala ng ating Diyos sa buhay sa unat panalangin, ating unat panalangin pangaral na ating Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen? Kaya ating po idaan, mga minamahal, yung ating pong 5 piso, 10 piso. Amen. At ganyan din po, mga minamahal, kung tayo nice na magpa-counsel sa ating mga beloved sisters, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved at divine dyan po, mga minamahal, sa beloved sister information, handa po nila kayong paglingkuran sa ating na pong mga beloved brothers, dito po sa luhuran ating pong beloved ordained preacher. Lumapit lamang po kayo, mga minamahal, upang sa ating pagpupuri sa mahal na Panginoon, walang anumang agam-agam, mawala yung ating mga katanungan at ating maipabot yung ating pinamatas sa pupuri, pagluwalhati at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palapangan po natin minsan na pa ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At siyempre tayo rin ay minamahal ay bagamat sa municipality ng San Carlos, minamahal ay nariyan ang ibinalik po yung checkpoint dyan sa city proper po, minamahal. Subalit tayo narito pa rin sa kabagan ng Panginoon, tayo po ay nakadadalo pa rin, minamahal, nagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating closing prayer, mayroon pong lehans, mga minamahal, bago tayo lumapit rito, mga minamahal, tayo po patuloy manalangin sa ating Ginoo upang narin patuloy ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat muna ng pinagpala sa buong maghapon ito nagpupuri sa mahal na Panginoon, ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung wala na po, tayo po tumayong lahat, mga minamahal, tayo po darako na sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal, at tayo darako sa ating pong closing prayer. Amen. Verse God, tayo manalangin sa ating pagtatapos, verse God. Dakila mapagpala po ng mga Diyos, maraming salamat sa Panginoon kami, nagpupuri ng papasalamat sa moros to, hallelujah. Sa matagumpay na balgawain, maraming salamat po, malapit sa aming naupisan, hallelujah sa pag-MC, hallelujah sa opening prayer, hallelujah pag-apit ng mga Jupol Solim Song, at sa malapit hallelujah sa mga buhay na patunong mga kapatiran, awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, youth choir, singles choir, hanggang sa adults choir, finest choir, na narin kumilos ka sa aming kalikitan. Maraming salamat sa iyong matamis sa balang presensya, hallelujah sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapalan dito kami tinuruan na nagkaloob ng may katapatan sa iyo. Malapit sa dito kami pinagpapala. Higit pa sa aming mga hinaasang mga pagpapala. Lalo tigit malapit sa huling gawain na rin halang pangangaral bala salita na umangkop sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, pagkain namin mga nagugutom na kaluluwa. At minsan pa kung paano mo kami iningat ang pinarating ni Mulhati sa balgawain. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay. Hiwalay mo bawat isa amin. Kung kapangyarihan, pag-ibig, narin halang manatili sa amin. Malapit sa kapangyarihan, hallelujah. Layo mo kami sa lahat ng gawa ng kaaway. At muli mo kami idako sa araw po ng Wednesday na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo. Itong aming sa madalang sa unang palanggan ng Pastor Jesus, pray. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord.